Salamat guys, sana unang nag-thumbs up. Dasilio de Christian, Miguel of shoutout guys. Sai, Veronica, Miguel of shoutout. Dasilio, may jacket ka na kabayan. Hi Tisay. Sorsogon ako ano? Taga-sorsogon ako Dasilio. Hello. Hello. Meron na ba? Meron na. Hello. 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 Meron na? Hello. Meron na? Okay, salamat. Tina, bigyan up shoutout, Tina. Medyo inubos mo na yung alagad ko. Tina Bell, bigyan up shoutout, Tina Bell. Ubos na. Inubos ni Lolo. Inubos ni Lolo. Hoy Kiki, Miguel of shoutout. Ayun na Mia Joy.
Ayan, may 10 siya, ano, si Waikiki. May, dyan na sa'yo si ano, Waikiki. Waikiki, magpalitan kayong dalawa na yan. Ni Maya Joy. Si Mia Joy guys, maraming alagad dyan si Mia Joy. Ay, si Mia Joy, Waikiki. Kayong dalawa. Waikiki, nakadikit na ba sa akin yung 10 mo? Waikiki, pag hindi pa nakadikit sa akin yung 10 mo, badikit mo na sa akin. Ay, X na kayo? Waikiki, pag hindi pa nakadikit sa akin, dikit mo sa akin. Opo, nakadikit na po sa'yo. Ay, okay. Habang tayo, antay tayo ng ano. Madami dyan. Tagal-tagal pa tayo guys, matagal pa tayo magsama-sama. Jeff's Vlog, may love shoutout. Si Jeff Vlog sa May Joy, meron yan. 10. Jeff Vlog sa yun si May Joy, meron yan eh. Ayan, 15 si Jeff Vlog, ano, May Joy. May Joy, si ano, si Jeff Vlogs meron na 15. Waikiki si Jeff's Vlog, sa akin yung pakadikit. Si Jeff Vlogs. Mex, big love shoutout, Mex. Mex, si ano, si Mian Joy, merong 50 bananas dyan, si Mian Joy. Baka hindi pa kadikit, pwede kayo mag-30. Duduli, big love shoutout, Duduli. Duduli, Merry Christmas. Duduli, Merry Christmas. Waikiki, pasilip daw ng bahay, sabi ni Jeff Vlogs. Medyo ikang dalawa ni Mix Free. Medyo ikang dalawa ni Mix Free, 30. Ay, may 40 yan si Mix Free, may 40. Mix Free, 40 kayo na ano. 40 kayo ni Joy. Ay, sabihin ka pa, Mix. Mamaya, si Joy meron yung 40. Kalib Gaming, Miguel of shoutout. Kulit, Ana Ponce. Ikaw yun, Ana, kulit. Jeeps tayo, sabi ni Jeep, ni Medjoy.
Medyo 15, sabi ni Jeep. May kalab shout out mo na sabi ni Caleb. Caleb, may kalab shout out. Bakit late ka na, host? Anong late? Aga ko nga ngayon, wala pang alas 5 dati, alas 5 ako nag-start eh. Maaga nga ako. Okay Dok, mega love shout out. 1.76 ang bahay mo medyo eh. Nano 3 Jeeps bag, sabi ni Medjoy, 15. Di lalab, sabi ni Medjoy. Kahapon, maaga ka. Anong maaga kahapon? Mag-start ka kahapon, alas 5 na. Nung isang araw, maaga ako, wala, tanghali ako na gano'n. Kagahapon, 5 ako nag-start. Ngayon, maaga nga ako, wala pang alas 5, nag-start na ako. Para matagal-tagal tayo sama-sama. Lerma, Miguel Apera at Lerma. Lerma, Miguel Apera at may jacket ka na Lerma. Guys, si Pins mayroong internet si Pins. Bart, tuloy may Miguel Apera. Salamat sa padamsak, Bart. Hala, mali pala ako. Ako ang maagang umalis kahapon kasi loading. Ikaw maagang umalis kahapon. Alam mo ba kung anong oras ako nag-end? Mag-12 na kagabi. Pasampal lang premiere, sabi ni Bart. Dasilio, magdikit ka na dyan, Dasilio, para baka dami ka na. Gina, may galap siya ta, Gina. Next, pasukli, sabi ni Tina Bell. Dami ng lagas ko ngayon. 60 bananas. Bart, tulimidan tamsak at dikit kalimbang, sabi ni Okidok. Kalib, nagbaba ng bahay. Kalib, wala ka bang alagad ka, Kalib? Grabe naman. Pala, ilis mo, haba. Kuto na ako kay Lolo. Oo, maaga ko, mahaba yung ilis ko hapon. Umabot ng kulang-kulang 7 hours. Buti, 10 lang laga sa akin. Akin 60. Hindi, kagabi pala, nang lagas ko bali 120. Pagising ko, balik sa dati yung aking banana. Tapos nandito ng isda naman ako kanina. Ngayong araw, naka 100 yata ako. Linagas naman yung aking 60. Nes, makarami kalab siya daw. Aking mix kagabi 120 din. Pagising ko, balik sa dati yung aking banana. Tapos ngayong araw, naka 60 naman akong lagas. Nabawi ko na sa 120 kanina gabi na nalaga sa akin. Kinuha na naman ngayon 60. Okay Dok, dan pasukli, sabi ni Tina Bell. Bart, okay Dok, dan sukli na main mo, sabi ni Bart Tolome.
Pero guys, kahit nalinalagasan tayo, huwag tayong sumuko kasi pag humindo tayo, ubusin lolo ang banana natin, kaya unti-unti. Subukan nyo guys na hindi mangisda ng one day. Kasi lalagasin ni lolo ang banana nyo. Si Master 120 rin daw lagas niya kagabi. Oo nga, si Master 120 rin daw lagas. Kaya nasa iyo Tinabel, sabi ni Okido. Kamoy mo, may galap shoutout. Ayun si Kamoy mo guys, mayroon din yung 30 banana si Kamoy mo. Okay Dok, dikit kaibigan, pasok yun naman sabi ni Dasilio. Okay Dok, balik mo kay Dasilio. Medyo doon sa'yo 15, 176 to 178 sa'yo sabi ni Jet Plus. Guys, si Jet Plus available ang 15, si Major 40-50 bananas. Leo na, doon pasukli sabi ni Tinabel. Si Madam Pins na meron ng dala yung 15 kagabi. Ano lang ang dala niya kagabi? Yung kanyang dala lang kagabi. Si Pins kagabi, ang dala niya yung dating dala kagabi. Ngayon may dala ng 15. Diba Pins? Kagabi dala mo lang yung dala mo lang talaga. Lalo mga down si Tinabel, balikan nyo guys yung mga nagdidikit sa atin ng pa isa-isa. Ngayon may dala na si Tinabel na nakaready na yan ngayon. Ay si Pins. Madam Pins, unahan na kita ng 15, nadikit ko sa iyo kasi yung nadikit pa kasi si Mia Joy sa akin, sabi ng Jet Plus. Sarap mabuhay ng YT, may galap shoutout. Ay, sarap mabuhay, meron 30 yan, meron. Si Mix may 30, may 40, may 50 yan si Mix. Next match kayo ni Mia Joy. May 50 banana si Mia Joy. Bart, tamsak down kaibigan sa premium mo, sabi ni Dasilio. Bart, tulumidan pasukli, sabi ni Tinabel. Sige Jeep, was mauna ka muna magdikit sa akin, sabi ni Madam Pins. May galap shoutout Pins, sabi ni sarap na mabuhay sa YT. Okay Doc, doon sa'yo, sabi ni Tina. 4 pa nadikit sa ni Mia Joy. Okay. Awit lang, hintay mo lang Jeep. May galap shoutout, ang sarap mabuhay sa YT, sabi ni Madam Pins. Okay Doc, dan sukli, sabi ni Jet Plus. Salamat Jet Plus, sabi ni Okay Doc. Ayun si Dasilio nagpamimir, salamat sa Dasilio. Dasilio DD Official. Thank you so much sa kabayan. Bicol ka ba DD Official? Madam Pins, bahay mo daw, sabi ni Jet Plus. Bicol ka ba, Bicol ka ba? Natin listahan dito. Kapag nga ng bago
Dasilyo di official na pag ng link mo na ano, walang comment. Para may pin kita. Ayan, may mga bagong tayong pasok guys. GS Gray Vlog Miguel yata. Tamsak Danos, good morning from Saudi Arabia. Saudi ko, Miguel yata. Thank you so much Saudi ko sa pagpunta sa aking bahay. May mga jacket po kayo. Dasilyo. Yan, bubakan mo kayo pin kita. Kunin ko yung full name mo. Medyo ano. Dasilyo. Dasilyo did the official. Yan. Okay na yan. Magandang bawa mo, Dasilyo. Sa'yo na sabi ko lang, Dasilyo. Sa'yo na sabi ko. Naku, sarap ng buhay sa YT. Lagi ko nang sinisigaw sa ilis ko na tanong mo naman ako. Sabi ni Madam P. Kaya si Kamoy-Moy, mamiiba hindi sa Kamoy-Moy. Madam Prince, dyan na po sa iyo, sabi ni Jay. $755 ka na. Basilio. Rito Diaz, Sorsogon. Aba, Rito Diaz. Bakon Sorsogon ako sa bakon ng Sorsogon. Meron ba akong, may kakilala pa ako ano? Prito Diaz din, si Iscario TV official. Taga Prito Diaz din siya. Malit pang ba, lagi nandito sa akin, mamaya nandito yun. Prito Diaz din siya, sa Prito Diaz din siya na ano. Nag-vlog. Hindi na ako makatanong sa iyo, Pins, kasi busy ka, sabi ni Sarap ng Buhay. Dasilyo Didi official, dana po, sabi ni JS Gray Vlog. Grabe yung pinsan ko sa bakon mga doon. Grabe mga doon sa bakon. Ako host, taga-Erosin, Sorsogon. Uy, Sarap na Buhay pala, taga-Erosin din pala to eh. Ayun, okay doon, di ko lang ano din pala si Sarap na Buhay. Malayan mo yun. Daming mga Bicolano dito sa akin na nagpupuntahan. Iscario, pinsan ko yun. Si Iscario, pinsan mo yun? Ay, laging nandito sa akin yung mga gabi, nandito naman yun. Sabi ko sa kanya na magawa siya ng ninja ng madami para makapagbartiran siya. Kasi kung hindi siya magawa ng ninja, matagal ang bahay niya magkangat. Kita mo yung mga nagabartir na yan, ang bilis ng banana. Wala pang isang buwan na kuha nila ng 1K. Malapit na pala mag-start ng premiere mo. Isang bulan pa lang ang channel ko, kabayan. Ang bilis din mga kabayan, bilis din palang banana mo. 700 di ka na. Si Cario kasi, napahingahan daw yung channel niya, kaya ngayon, ang hirap na hirap siya mag-angat. Sabi ko magawa ng maraming ninja para makipagbartiran. Biyahe ninja po, vlog, di kalap siya to.
Relaxing. Saan may kalab shoutout sa'yo. May mga jacket na kayo guys. Salamat sa pagbisita guys. Tasilyo dan pulpak sa Madam Pin sa'yo. May barkada ako sa bakod. Tayam. Mga apelido. Kung Tayam, baka pinsan ko yan. Tayam. Kasi ang ano kong nanay ko Tayam eh. Mga Tayam mga apelido ng nanay ko. Ang middle name ko Tayam. Si Maricel Tayam. Baka kamag-anak ko yan kung taga-Bakon. Hindi ko lang ano kung malala yan. Maricel Tayam. Maricel Tayam. Mama ko Tayam eh. Ang mga Tayam sa Bakon, halos isang pamilya lang yan. Maricel. Dasilyo tamsak dikit all kalimbang, sabi ni Biyay. Yan mix, big love shout out sa'yo mix. Ayun nga, Dasilyo magdikitan kayo ni sarap na buhay sa YT. Magkunik-kunik kayo kasi kababayan tayo dito. Madam Pins dun sa'yo, 15, 187 to 188 sa'yo, sabi ni Jeff Plus. JM22, Miguel up shout out. Diyan dyan po, sukli dancing na sila sa'yo. Madam Pins, tamsak dikit sa paraan sa paggawa ng daing sa bangos, sabi ni Biyay. JM22, Miguel up shout out dyan. Merry Christmas na dyan. Double full pack sa pasukli na lang po, sabi ni Saudi. Salamat Jeeps on the way na sabi ni Madam Pins. Dikit na sa'yo Dasilio Polpak sabi ni sarap na buhay. Guys, isang po AC Mix Cream isang available. Saudi sukli doon si Dasilio sa'yo. Gawa kayo ng mga lagad Dasilio, gawa ka ng alagad mo. Dito mo yung sarap na buhay sa YT. Daming alagad. Saudi ko dan pasukli po, sabi ni Young Mix. Jeep dan po ng 59032918. Grits Pilaris, big love shout out sa'yo. Merry Christmas, sabi ni Grits. Merry Christmas sa'yo, Grits Pilaris. Madam Pins dan pasukli, sabi ni Tina Bell. Japok dan sukli sa bahay mo, sabi ni Madam Pins. Guys, tusukan nyo yung premium ni Grinsa. Grinsa, tusukan mo yung nakapin. Premium din yan, para masuklan ka. Lablabin nyo guys yung bagong member ko guys. Okay Doc, done na po, sabi ni JH Gray Vlogs. Sarap ng buhay, done na po, sabi ni Dasilio. Ayun, magkalimbangan kayong dalawa para mag-notify kayo dalawa. Niyon ako sa Manila ngayon na Dasilio, dito na ako nag-star muna. Kasi nakulong ako ng sa umpisa ng COVID, hindi na ako nakauwi. Dito na muna ako. Sa Mayo, baka nakaulo ka Mayo. Sa Nubaliches, ako. Ay, magkasama kayo ba ang kamuna, no? Ni Scario? Si Scario yata, ano baliches mo?
Double cheese mo siguro si Scarly mo yan. Dito naman ako dahil lagas na naman ang bahay ko. 100. Oh? Ang dami ng lagas mo sa akin, 120. Kahapon. Ngayon ako sa Taguig, sarap na buhay. Taguig. Saan po available? Dahil si Machito guys. Chris Pilaris, dan tamsak sa Premier. Ayan. Machino pasilip ng bahay, sabi ni Mixi Free. Yang mix full pack dan, sabi ni Saudi. Salamat sa patamsak. Dito ako sa Marikina House. Dito mo, dito lang pala tayo sa Metro Manila. Oh. Jesus, dami lagas. Kaya nga, Machiato, grabe sa akin na 120. Dabil pasukli, sabi sa Saudi. Baka makasakay ka sa taxi Maxi saka Majestic ang pangalan. Ako, katiwala ka. Ano taxi Maxi? Marami yatang ano yun dito. Isa lang ba yung kampanya yan? Tinabel pasukli, sabi ni Saudi. Talaga lagas na. Paglagas na naman ngayon. Saudi, dyan na po tamsak at dikit sa bahay mo, sabi ni biyahe ni Japox. Jeep, naglalagas ka. Okay, ito mo, naglagas na naman. Nag-umpisa na naman maglagasan. Bumaba ng bahay ko. Make some pre-X na tayo, sabi ni Machado. 820. Dan sukli sa'yo, biyahe ni Japox, sabi ni Yan Mix. 1,050 na ako, host. Tapos mayroon 50. Ay, grabe oh. Ang laki ng tinanggal sa'yo. Minsan nakakapikon din si Lolo. 5 na oras na paglagas. Grabe talaga. Kagabi pagising ko talaga, ay madaling araw, pagsilip ko, at alas 3 yata ang madaling araw, silip ko na. Di na ako nakatulog sa kakaisip, ay putsa ko. Ang laki ng linagas. Balik sa dati, naubos yung pinangisdan ko. Tapos nabawi ko naman kanina. May ano naman, wala na naman. Balik na naman. Oo, pag hindi ka dinagasan ng isang araw, asahan mo na sa sunod niyan dubli ang lalagasin sa'yo. Ganun sila ni Lolo, pag hindi ka nakalibre ka ngayong araw, sa sunod na araw, dublihin ka. Kalamlap po guys, sabi ni Saudi Boy. Saudi ko dan, sabi ni Grits Pilari. Sa akin, 2 sunod 80. Kung saan nyo na guys, pag hindi kayo dinagasan sa isang araw, sa sunod yun, bibili ng lagas nyo. Alam na lang kung anong isa ni Lolo eh. Ngayong araw, 2 bisis, buti tiga 10 lang. Kunti lang siguro na isda mga dasilyo ngayon. Bahala na. Oo, ano, bakit tayong sumuko? Ano lang sa atin ni Lolo yan eh. Pagsubok yan, pagsubok. Pag hindi natin kinaya yan, hindi sabihin may mahina tayo. Debilin vlog, may kalapsata. Si Ma'am Debilin guys, maraming alagad dyan, Ma'am Debilin. Ceiling moment dan po pasok li, sabi ni Tena. Available ang 20 noon ng 1 minutes guys, sabi ni Debilin. Debilin Lucius tayo, sabi ni Max siyempre. $14 million nagilap yata. Sige lang pen, sabi ni Jeff Vlogs. Oo nga, ano talagang erosin ako. Ano, taga-erosin ako.
Sarap mabuhay dati, nagtrabaho ko dyan sa Rosin eh. Sa may simbahan, sa may simbahan. Sa likod ng simbahan kami nagawa ng tower dyan ng smart. Smart ng mga sa ano. Kami ang gumawa niyan sa likod ng simbahan, may tower dyan. Kami ang gumawa niyan dati. Grabe kaya apelyido ko dyan. Mga Dasilyo. Bakon? Ako, ang apelyido ko, Dinglasan ako, mga Dinglasan. Sa Puerto Diaz, may pamilya kami na Dinglasan. Tas Balogo. Gatbo, Balogo, Puerto Diaz, may mga papag-iriba ko dyan sa ano. Ay, tagal na hindi ako nakawis. Apelido Laki daw. Mga Bicol talaga yan. Oo, Laki daw. Espanya, saka Don, ang apelido ng mga mama ko. O, ang Don, marami sa bakon talaga Don. Dami sa bakon ng mga Don. Kami ang mga Don dyan. May mga kaya mga doon sa ano, bakon. Donnie Snob, may kalap shoutout sa'yo. GH Gray Vlog, tamsak dikit dun sa baking bistig baywalk mo, sabi ni biyahe ni Japox. GH Vlog, Dan Sukli, si Mix Pre sa'yo. Queen Duduli, may kalap shoutout Queen Duduli. Mayaman lang ako sa apelyido. Oo nga eh, pero okay lang yan, kahit hindi mayaman, at least ano tayo, marami tayong kaibigan. Lalo dito sa YT, dito ako nakakuha ng madaming kaibigan sa YT. Mga anak-anakan ko, ang daming tumatawag sa akin na daddy dito. Dito ako nakakuha ng mga kaibigan. May kalap shoutout, Mix, sabi ni Don Snob. Machato tayo 10, sabi ni Don Snob. Ayan, machato kayo ni Don Snob. Don Snob, sabi ni Dodoli. Si Dodoli parang napaka-relax. Siguro hindi ito nilagasan. Ano Dodoli? Parang hindi ko nakikita sa kilos mo na hindi ka effective ngayon. Hindi ka siguro nilagasan ni Lolo na. Kaya medyo kalmado ka ngayon. Ano game na tayo, Machato? Sabi ni Sarap sa Buhay. Si Machato guys, palaban niyan kasi naghahabol yan ng graduate sa 1K. Kahapon naka 1,050 na yan. Ngayon linagasan siya ng 100 na banana. Make empty, thank you, sabi ni Jess Gray. 10 to 40 available si Don Snob. Don Snob kanina nandito si ano yung kanina? Gian Vlogs 50 yun eh. May isa mo sana ako sa may isa mo sana ako kaso natamad ako, isa lang ang sipi ko lubat yung isa. May 10. Kawa ka ng ano, kasi yun ang magandang yun ano. Si ano sana, si Mia Joy Vlogs. Kanina nagpiptihan kami ng kanina eh. Kanina, dito siya kanina. Sayang di inabot, kalabas ko lang, work. Babalik yun mamaya. Ikaw ang dahilan, host, may kalap shoutout. Turjok na host, Yahoo. Idol Jam, may kalap shoutout. Idol Jam, may kalap shoutout sa'yo. Idol Jam, lablabin nyo guys yan. Kasi yan, puro ayun yan ang ginagawa sa ilis niya pagka pumunta kayo sa ilis niya. Ayun si, babang bahay mo Jam, Idol. Japok Dan Sukli,
ko sa'yo, sabi ni Mix siyempre. Game down is snob, sabi ni Machado. Si Machado guys, biray niya ng biray niyan kasi yan talagang palaban niya si si Machado. Kita niyo naman yan, naka yung pusa, pusa ang naka sa kanya. Kaya yan, naghahabol yan ng naka 1K. Harang Pamor, ayan, salamat na sa parang. Madali mag-premiere muna yan. Sarap ng buhay sa YT dan pasukli, sabi ni Young Mix. Game down is snob, sabi ni Machado. Relaxing sound dahil nagaba ng bahay. Di ba Machado? Kailangan mo mga Machado maka 1-1 o kaya 100 plus ka kasi para mapako ka na sa 1K. Kabaro, Jack, Torjak, Danos siya. Ayan, salamat sa Torjak dyan dyan. Machado, ano ba yung double H mo? Kayo na ba? Yung mix dan sukli ko sa'yo kahapon. Ay, hayipod mo, sabi ni Sarap ng Buhay sa YT. Yung sarap dikit ng kaibigan, pasukli naman, sabi ni Dasilio. Okay, go na Dennis Snob, sabi ni Machado. Joy 73, may galap shoutout. Joy, kumusta ng saging mo, Joy? Wala na akong nagbit sa saging mo. Parang hindi ka nilalagasan, Joy. Mukhang bati kayo ni Lolo. Buti na Machado ang 10, sabi ni Dennis Snob. Hello, Joy. Si Master, may galap shoutout. Kamsak, sir. Grabe, umakasir, Donis na pasukli, sabi ni Tenable. Guys, si Master may 10. Relaxing sound, dikit sa'yo kaibigan, pasukli naman po. Relaxing, napalikan mo yung nakape na. Ipi-play mo ba ako host para sa double H ko? Bakit hindi mo? Walang problema sa pag-play, Machado. Si Joy nga, kita mo si Joy, ngayon naka-monetize na si Joy. Kahit pa paano, nakatulong ba? Sina video dan palpak ka 15 banana sa'yo, sabi ni Channel ni Pes. Kahit pa paano, kahit ma-play ka dito ka alternate day, walang okay lang yan. Antes makatulong tayo. Donis na dan pasukli, sabi ni Young Mix. Mamaya, ayun channel mo mamaya, kunin ko yung channel mo. Sayang ito mamaya magdamag. Para mo kasi kahit na 10 hours o 15 hours makakuha ka. Kahit hindi araw-araw. Basta kahit pa mag-play ka kahit pa paano, kahit konting ay magdamag. Sarap ng buhay sa YT. Kumusta na ang banana mo? Lumaki ka na ba? Oo, lumaki na yung sarap ng buhay sa YT. Kasi may pasipag yung mga isda. Sipag yung mga isda si sarap ng buhay. Ano ginagawa ito lang? Ha? Ano ginagawa? Inom. Lolo, may kilab siya at Lolo. Joy, dikit dan. Kaibigan, pasok lusa po ni Dasilio. Joy, balikan mo Joy si Dasilio. Si Master tayo 20, nood ng video, sabi naman Debilin. Si Master kayo din naman Debilin, Mix Free, bakante si Mix Free, 10. Debilin, pasilip ng mga bahay, sabi ni si Master. Saan pa available si channel ni Pins? Duduli, saan ka Duduli? Andiyan ka pa ba Duduli? Duduli. Where are you Duduli? Si
Si Master, dikit na, kaibigan, napasukli naman. Manood bago dumikit, para walang lagas guys, sabi ni Helen Cabanto. Guys, yung premier na nakabunong maya, support natin ha. Kahit na saglit lang. Oh, Pins, lumaki na ang banana ko. Naghubag na. Ibang banana yan ha. Na talaga, kabayan ha. Uragon ka talaga. Hubag na ba? Hubag na. Lilis pa, thumbs up, dikit at dan sa home cooked meal. Pork adobo with pineapple. Wow, sarap yun ah. Pineapple. Yan, paborito ko yan. May pineapple. Kasi official, dan si relax dasan sa'yo. Lolo spot dan pasukli, sabi ni Tia Nabel. Morinong singkit, may kilap shot out. Morinong singkit. Kabaro ni Jack Don Silio. Tatlo sa'yo kapatid ha. 752 ka na. Ayan, nag-ayo na siya na. Si Idol guys, si J-Mac ano? Idol J-Mac. So bukas mo na ka ng ilaw, maggabi na. Madilim. Bibiling vlog tayo 27 ni Mix Pre. Paragong talaga ang Bicolano, sabi ng channel friends. Kaya nga, yung hubag na ba? Kaya mo sabi ng hubag na. Ang dawi di bilin siya, sabi ni si Master. Kapit ba, dan pasukli, sabi ni Tia Nabel. Tia Nabel, dan sukli kapatid, salamat, sabi ni Lulu. Singkit, pacheck po ng bahay mo, sabi ni Don Snob. Marinong singkit tayo 20, sabi ni Sarap ng Buhay. Ay, may mga lagad pala kayo guys. Partner na race para ano, makadami na. Para kayo sa gadan. Kaya nga. Mga para kayo sa gadang kayo. Uy! Bonus top, doon ka na ba sa bahay ko? Sabi ni Moreno, sabi ni Machato. Yatot, tapos ka na yatot kay Machato. Ayun si CJ, tamsak ka ganas. Mag-love shot out CJ. Si Mix Pre kada may 20 si Mix Pre. Available saan po si Chubby Nelicious. Mix Pre si Chubby Nelicious, dikit mo na ba yan? Dennis Nab, doon ka na ba sa bahay ko? Opo. Hindi niya sampo kayo na chat. Opo. Don na sampo. Don na sampo sa'yo si ano, si Dennis Nab, Machapo. Pacheck ng ba mo? Diyaw ni Japot Vlog, sukli dua patid salamat, sabi nila. Dennis Nab ang bahay mo 1.19. Tapos na po Machato, 952, 961 ka na po. Check mo po, sabi ni Dennis Nab. Lilis pa, thank you, sabi ni Biay. Ito ang bahay ko, sabi ni Dennis Nab. Guys, yung mga bahay sa bago pa dito ang check ka kung mamaya ibang link yung ibaba niya. Degree dikit na po kaibigan, pasok sabi ni Basilio. Yes, kaya bili ka mo yung makapunan. Kasi yung iba nagdidikit ibang bahay pala na ibababa. Tapos nadikit na tapos na sabihin iba pala yung nababa. 10 habits, tatlo sa'yo kapatid 940s ka na, sabi ni Kabaro ni John. Ayun guys, nag-ayaw daw si John. Mamaya dyan ba yung mga bahay mo yadol dyan para mamaya pasoklan natin? Sabi 10, sabi ni Channel Pins.
May Cabredo Miguel up shoutout. Harang Tamsak Harang. Ayan. May rami dyan Mia. May taga malakihan dyan. Bibili magdidikit na ako sa iyo ha, sabi ni si Master. Danilo Didi Official, gana po salamat, sabi ni GH Gray. Channel Prince, Game Chan po, sabi ni Chabilicious. Taas ng harang. Salamat sa paharang. Pwede tayo singkit, sabi ni Don Snob. Sige Chabi, sabi ni Channel Lipis. Channel Lipis, pasilip ng bahay, sabi ni Chabi. Don Snob, 20 lang, sabi ni Moreno Singkit. Mega love shoutout, Aji team. Mega love shoutout. Dahil si Aji guys, 40. Maraming banana si Aji. On the way na sa bahay mo, Don Snob. 1 painting ang bahay mo, sabi ni Machato. Singkit pa ba? Pababa ng bahay, sabi ni Don Snob. Don Snob, start na ako 20, sabi ni Moreno. Guys, si Aji team, may 30-50 bananas yan. Silin Vlog, Miguel up shoutout. Ma'am Silin, mamaya ipinti ka pa tapos ng premier na nakapin. 10-20 kay Mix and Pretty sa Billaball. Yung mix doon sa'yo si J2073, pabalik na lang. Doon is nabisort na ako sa'yo, 20 sa'yo, 119 ka, sabi ni Moreno Singkit. Ayaw ko muna host, ubos ng 300. Sa'yo, akin yung 120 kagabi, Aji, ubos. Okay lang yan, Aji, huwag kang sumuko kasi ganyan talaga. 182 ka na Singkit, undawin din sa'yo ng 20, sabi ni Don Snow. Philippines on the way po, sabi ni Chabi. Doon sa nakapin, sabi ni Ma'am Celine. Kasi libalikan mo si Ma'am Celine Dogs. Pag nilalagas tayo guys, huwag tayo magtaka dyan kasi pagsubok yan ni Lolo sa atin sa YT. Kasi kung hindi tayo lagasan ni Lolo, di ano na lang ang silang banana natin, di hindi tayo Magtitigil sa pangista. Ang banana natin baka mabutin tayo ng milyon-milyon agad. Isipin mo na lang yan. Kung hindi maglaga si Lolo, di kaya natin ng 300 sa isang araw. Magtutusin, di ba? Di pa pa si Lolo ng ganun na kuha tayo ng malaking banana sa isang araw. Sweet Rap, Miguel up shoutout. Ay, Sweet Rap, Haji. Baka hindi pa kadikit yan. Sige, dikit din kaibigan. Pasok yun naman, sabi ni Basilio. Kasi kung hindi tayo lagasan ni Lolo, isipin nyo na lang ang 300 isang araw na banana, kaya natin kunin yan. di ang bilis ng angat ng bahay natin. Ang lagas ay pagsubok lang yun yung Lolo sa atin sa YT. Pero ang gusto kasi ni Lolo, kunti lang ang isdaw natin sa isang araw. Si Lindan sa'yo, sabi ni John. Buhay yung dawi, sabi ni Haji. Ano Haji, di ka na mag-barter Haji. Ayun siya, si Cute. Meron yung 50 bananas dyan. Haji, dikit dyan kaibigan, pasok yun naman, sabi ni Basilio. Jabok, Lagalag Vlogs, doon to you, sabi ni CJ. RBA, Megalap shoutout. Ayun sa RBA mo. Haji sa RBA, meron yan, 50 banana, meron yan sa RBA. Singkit X na tayo, sabi ni Don Snob. 10-20 kayo ang BM. Nisa Sibud, Miguel up shoutout, Nisa Sibud. Nisa, may jacket ka na siya. Joy, Dan, sabi ni Celine. Wala na ako madikit sa iyo Singkit, nagbarter na tayo dati, sabi ni Don Snob. Good evening din sa iyo Nisa. 10-20 guys, si Sweeter Up. Jal TV, Miguel up shoutout, kandang gabi dyan. Kabaro na dyan, kaya nagbuba ng bahay. Guys, di kita yung nag-ayuda sa inyo guys kanina si Kabaro na dyan. Kasi yun, di kita naman si Kabaro na dyan, binagyan ka ng 5 banana niyan. Machato, di kita may si Kabaro na dyan nagbigay sa iyo ng banana. Di kita nyo guys si Kabaro na dyan.
nagbigay ng banana sa inyo guys. Suklayin nyo guys, suklayin nyo yan, si Kabaro na dyan. Nag-ayuda yun sa inyong ayuda. Pantapal sa lagas. Buti RBO may kunti lang yung lagas mo kasi 10-20 ka lang eh. Sa akin 120 lagas ko. Silin, dikit dan, kaibigan pa sukli, sabi ng Dasilio. Dasilio, dikitan mo yung Dasilio sa ano. Si Kabaro, ayan si Kabaro. Lulu, spot dan to you, sabi ni CJ. Pin ko muna yun si ano, si Kabaro, para mapasuklan nyo. Ayun si ano, higupin ko ah. Nag-ayuda sa inyo yan. Nag-ayuda tag 5-5. Ayan oh. GM Vlog may kalab sa ta. $10.20 sa di pa week, sabi ni Dennis Snow. Guys, yung nakapin guys, dikitan nyo nakapin kasi nag-ayuda sa inyo tag 5-5 kanina guys. Machato tayo 20, sabi ni Sarap na Buhay. Lablabin nyo guys yung nakapin guys kasi nagbigay ng ayuda yun sa inyo. Dasal nyo mamaya kung mag-start na yung premier mo, baba mo ha, para mapunta natin. Ayan, Jamie, dyan sa'yo si Joy. Mel, dikit dyan si Dasilio. Dasilio, dikit mo yung nakapin. Mel, 3 sa'yo, kapatid, 282 ka na sabi ni... Diyan, ayan, nag-ayuda guys yung nakapin guys. Balikan din natin yun. James TV, Miguel up shoutout kabayan. Ayan guys, si James TV, di ko lang na rin yan si James TV guys. 10.20 guys, si Sweetie Rock guys. Dan sa nakapin, sabi ni Michelin. Dasilio on the way, si Haji sa'yo. Singkit tayo 20, sabi ni Sarap ng Buhay sa white. Kabaro na yan, dan na po, sabi ni Jace Gray. Ricard Vlog, dan pasukli po, sabi ni Tina Bell. Love shout out po sa host at sa lahat, sabi ni James TV. James TV, salamat ha sa pasupport ha. Dennis Nob, nice show kapatid, salamat. Nice issues kapatid, salamat, sabi ni Moreno. Guys, yung nakapin guys, labi-labi nyo nakapin guys para makapunta kayo sa kanyang live stream. Lalo spot doon na sabi ni Jai TV. Sarap ng buhay sa YT pasilip ng bahay mo, sabi ni Moreno. Dennis Nob, doon na po ako Kabaro ang Turtle, Kabaro Turtle mo ha, sabi ni Machete. Dikit na sa kaibigan sa nakapin. Salamat kabayan. Nag-ayuda sa inyo yung kanina nag 5-5. Bibiling dan 20 sa'yo, tamsak dikit sa ilis mo, sabi ni Sima Store. Dan sa nakapin, sabi ni Nisa. Gitch Crew, dan sa'yo, sabi ni Joy. 10 available here, sabi ni Machete. Guys, available si Machete, 10. Punta nyo na yan guys. Yung mix vlog, dating dikit tamsak. Ma'am Celine, si Machete, baka kabalik ng kadikitan mo na yan. 6:30 PM Pinas time to 12 AM madaling araw. Ang alin sa'yo? Ay, yung ilis ko? Oo, habot ng alas 12. Kaya alas 12 na yata ako natapos. Machete, pasilip, sabi ni Moreno Singkit. Saan pa available, sabi ni Sweetie One. Nakakaya naman kasi na putulin mo yung list hanggat magkakasiyahan pa sila eh. Available pa ako saan po, sino po yung gusto, sabi ni Miss Kabitenya. Kapitbahay dan, Paul Park sa bahay mo. 964 to 965 na, sabi ni Penn Street. Sarap ng buhay sa YT, dan, sabi ni Celine. Ako po host, si comment ko sa taas na po, sabi ni James. Jay on the way po, sabi ni Don Snob. Healing Tabanto dan pasukli, sabi ni Tena. Hot girl, mag-alap shout out. Hot girl, naalis, may jacket ka na po. Sabi ko po, live ko po bukas, start ng 6:30 PM po to 12 AM madaling araw. Sige dyan Steve ha. Magkasabay tayo mag-ilis pero
Pagkatapos pupuntang kita, Happer, thanks to us, ayan. Welcome Happer. Jara, Chucho, talk to sa'yo kapatid. God bless, sabi ni kabaro ninyo. Nay, labas muna ako. Hanap ako ng makain. Mag-start na yung Premier mo, Rosilio. Baka nag-start na yun. Marinong singkit, andyan na ang bahay ko. Pangalawang tamsakos, sabi ni Jones Play. Thank you, Jones Play. Machato tara sa, ano ba, hindi tayo, sabi ni Sweetie. Machato 20 daw kayo ni Sweetie Rap. Para nakadali ka makaano. Luludan na 10 habits, sabi ni Joy, 73. Si Master available ang 20. 961 ang bahay mo, may start na po ako. sabi ni Marinong singkit Machato. 10-20 available, tara na, sabi ni Sweetie Rap. Bahay mo pain, sabi ni Jarens. Nisa Wood Dandol, sabi ni JTV. Sweetie Sampo, sabi ni Pins. Okay lang yan, host. Support lang every Monday. Wednesday lang po ako skid ng live ko po. Sige, dito sa support din kita nga bukas ha. Host, back to work na ako. Bilis na oras. Sige din, salamat sa oras na pagod. Balikan mamaya pag medyo okay pa. At go Alice, tatlo sa'yo kapatid agad, sabi ni Kabaro niya. Mr. Kabitin niya tayo palitan, sabi ni Miss Aswitira, tayo magpalitan, sabi ni Miss Kabitin niya. Dating dikit sa sarap ng buhay sa White, sabi ni Joy. Thank you host in advance sa pag-visit. James TV abangan kita bukas din. Sweetira, tarakan po tayo, sabi ni Miss Kabitin niya. Sa Cebu, dan po pasok li, sabi ni Tina. George Greg Vlog, dan po pasok li, sabi ni Lolo. Miss Kabitin niya kayong dalawa ni Sweetie Rat. Bye Miss Kabitin niya, sabi ni Sweetie. Kera chat, Chuchu, dan sukli, sino yung sasabot sa'yo. At gano'n po manong bahay guys. Sweetie, mamatay yung dalawa, sabi ni Pins. Pins, mag-abilis ang dalawa na ni Miss Kabitin niya. 174 ka, Miss Kabitin niya. Ang dawisan po, sabi ni Sweetie. Tapos pati sabi kay Marinong Singkit, fix na kami. Pero nag-deal kayong dalawa. Marinong Singkit, fix na daw kayo ni Machato. Marinong Singkit, fix na daw kayo ni Machato. Sir Jerson Dan Sukli, sinisa sa'yo. Andiyan na taas sa Miss Kabitin niya. Isa na lang copy ko ng bahay mo, sabi ni Sweetie Rock. Pwede mo na yung link niya na Miss Kabitin niya ni Sweetie Rock. Madalang hanapin yung bahay ni Sweetie Rock guys. Vegetable naman yan. Balik ako mamaya sa mabalingki muna ako. Sige Pensa, salamat din. Saan po dito guys, sabi ni Jaren's Play. Marinong Singkit, X na tayo, tol. Nagdikita na kita. Marinong Singkit, X na daw kayo. Ano ba yan? Nakadikita pala siya, no? Si Moreno. Abi, may galap siya tayo, Abi. Machito kay Idol, sabi ni Moreno Singkit. Jay, nabalikan na po kita, sabi ni Nisa Sabod. Mag-isort na ako sa iyo, Miss Kabitin yan, sabi ni Sweetie Rock. Luis Bat, dan to you si CJ. Hirap hanapin channel mo, Chinito, sabi ni Machato. Bakit? Anong yung channel niya? Joy 73 TV pasukli po, sabi ni Lolo.
Hiring the Dreamer, then pasok si Tenable. 10, 20, 30 guys, Jarins play guys, available. Machado, hihi, lagyan mo na lang ng JC sa dulo. Sabi ni Moreno ng Singkit. JM Vlog, mega love shoutout JM Vlog. Yan, pasilip pa ba mo, sabi ni Sarap ng Buhay sa YT. CJE, dan sa'yo si Silon Vlogs. 10-20 sa di ko pa X, sabi ni Moreno ng Singkit. Jari, Sa vlog, 3 sa'yo kapatid. God bless, sabi ni 109 ka na, sabi ni Kabaro ni Jack. Ikaw nga yung nadikitan ko dati, sabi ni Machado. Nisa Seaboard, dan pasukli, sabi ni Tina. Kasi sabi, delicious available lang. 10. 20-30 si Jarens play. X na tayo, tol, Moreno Singkit, sabi ni Machado. X na ako yan. Ayrin the Dreamer, dan pasukli, sabi ni Tina. Guys, hindi ba hindi ka ano dyan ni Jonas ha? May 30. Machado, idol, wala ka bang bago? sabi ni Moreno. Jarin tayo 30, sabi ni Sarap na Buhay sa YT. Jarin, kayo ni Sarap na Buhay sa YT, 30 kayo. Baka hindi pa kayo X. Guys, baka sabay nyo na yung bahay nyo guys. Pag nag-chat at kayo, para makita agad yung bahay kung dikit o hindi. Wala idol, sabi ni Machado. Game Sarap na Buhay sa YT. Jarins pa ba ka ng bahay mo, Jarins? Para makita niya. Huwag muna kayo mag-game-game dyan at hindi nyo nakikita yung mga bahay nyo guys. Ayan na, sarap ng boating naman yung bahay ni Jarins. Chichay, may galap siya to, Chichay. Chichay, may jacket na Chichay. Tingin Chichay. Oo, tingin yung mga bahay mo na. Maraming Singkit tayo tempo, sabi ni Chubby Licious. Silin Vlog, don't to you si CJ. Saan pa available here from Machado? Jerry, game pa ba tayo, sabi ni Sarap ng Boss Wadi. Ayan, game na tayo, drive pa, sabi ni Jarens. Sabi Licious, pasilip ng bahay, sabi ni Moreno. Ayun, dandali niya, 3 sa'yo kapatid, God bless, sabi ni Kabaro. Jumag, may galap siya pa, Jumag. Yang mix, Juan, sabi ni Abi. Sana si kabitin niya. Kapalitan niya siya, si Sweetie Rap. Ayan, kabitin niya, doon sa yahan po, 174 to 175 ka na. Pakichip, sabi ni Sweetie Rap. Okay, undawin ako sa iyo, Jared, sabi ni Sarap ng Buhay. Tamsak Danos, love girl, yung galap siya to. Mandoli, may galap siya to, Mandoli. Undawin 30, Sarap ng Buhay, sabi ni Jared. Abi down, sabi ni Joy. Guys, si Lalab Goldie, guys, meron dyan alagad niya si Lalab Goldie. 10-20 yan si Lalab Goldie, guys. Sino may gusto dyan? Sabi ni Jesus, ang bahay mo ay 765k. Start na ako, sabi ni Moreno. Singkat. Yung dan lang sabi ni Lulu, pasok yun na lang. 10-15 guys, yung Lalab Goldie. Sino bang hindi available dyan ay hindi pa dikit yung Lalab Goldie? Mendoza kay Minodax TV, 3 sa'yo kapatid, God bless, from Kabaro ni Jam. Guys, balikan nyo sa inyong kape na. So, ayaw na sa inyo. Sabi Licious, ang sarap ng buhay mo. Sabi Licious, ang bahay mo ay 765. Start na ako, sabi ng Moreno. Sabi, mag-start na si Moreno sa'yo. Ang bahay mo ay 7.65 mo. Ang
sarap mong titigan. Lalabuli tayo 10, sabi ni Machado. Lalabuli kayo ni Machado 10 daw. Dan ako 10 sa'yo, Miss Kabitin niya, sabi ni Sweetie Rock. Matagal din magdikit si Miss Kabitin niya, Sweetie Rock. Machado, labag ng bahay. Machado, bahay mo daw. Mali. Pagka-type. Okay lang yan. Ano problema yan? Lapuli sa ito at God bless pa. Ayuda lang po yan. Wala na pong bakas. Sabi niya. Lalabuli, pabalik naman ka na kape. Lalabuli. Nag-ayuda na kape. Nag-ayuda kasi na kape. Kabaro. Thank you sabi ni Lalabuli. Si Master na po, dikit full pack. Pasok lang po ng 20. Sabi ni Devil. Si Master tapos sabi si Devil ng 20. Andiyan na po. Okay. $10.20 guys available. Morinong Singkit on the way, sabi ni Chubby. Sweetie Rap, ako din po, danon din ng 10 sa'yo. Thank you, sabi ni Miss Kabitin niya. Chichichay, Lilo Spatban, sabi ni Chichay. Salamat Miss Kabitin niya, sabi ni Sweetie Rap. Kaya matagal kasi ako, dikit mo talaga ako, video niya, si Master. Tama guys, para may views naman guys. Wag lang puro doon sa, magpunta tayo sa video, para may views naman. Kasi ang views hindi yan malagas guys. Mas pwede bang bahay naman po ng, bahay ng kaibigan ko ang ilabag ko? Ako bahala ako tuloy. Oo, Miss Kabitin niya, okay yan. Yung bahay ng kaibigan mo, i-copy link mo lang yun. Yung video niya. Para saan pa available, sabi ni City Rap. O, pwede yan na Miss Kabitin niya. Din po ka, Miguel shout out. Pwede yan. Din, sana yung pamasko ko din po ba? Pinaalala mo yung Christmas gino, sana. Benji, Miguel shout out. Benji, may jacket ka na. Benji, tayo, tatlo sa'yo. I must donate tatlo sa'yo kapag God bless 10 na 6-7 ka na. Ay, malapit na pala ito siya. Palablab guys na iwanan ng bakas. Sukli agad si Sweeter guys. G down sa'yo si Chichay. Guys, papunta nyo mo naglapang ng link guys para makadami kayo guys. Ang nakapunta nyo nagpa-ayuda yung nakapi. Thank you Bidol Kabaro di dyan. Ang kapin nag-ayuda yung nakapi, napunta nyo para maniklang kayo ng dalawa, tatlo. Kabaro dan dikit pasok lang po, sabi ni Ma'am Develin. Ma'am Develin na balik mo ba na si Master? Mitch Steering, Miguel of shoutout. Mitch, Miguel of shoutout.
Available po ako sa sino po gusto, sabi ni Miss Cavite niya. Guys, Miss Cavite niya, available ng 10. Bibilin bag, pasukli, sabi ni Delois pa. Bibilin vlog dan si Chichay sa'yo. Nasuklihan kita lulu ka na bago sukli sa'yo, sabi ni Bibilin. Sabi Licious ng 10 Kalimbangol from 7.65 to 7.66, sabi ni Marino Singkit. Sabi dan sa'yo si Marino Singkit. Machato dan 10 sa'yo, sabi ni Lalaboli. Machato dan sa'yo si Lalaboli 10. On the way na sa'yo, chika, sabi ni Devlin. Abilisius dan 10, Kalimbang all from 765 to 766, sabi mo yan. Minsan bakas ka naman at what na din kasi pag malagas may dikit mo, may view mo na yan mo kayo ba? Ayan, uy, yan magkadapat manood play mo guys. Magbakas para kahit hindi na magbakas, thumbs up na lang ako manood. 698k bahay mo Lalaboli, sabi ni Machado. Moreno Singit 182 to 183, sabi ni Chabi. Chabi Licious dan 10, Kalimbang all from 765 to 766. Game dyan sa'yo si Joy. Chichay dyan po sa'yo, sabi ni Game. Puga. Lalabuli guys sa bakante 15. Lalabuli din si Chichay. Salamat lilispat, sabi ni Sweeterap. Sweeterap si Lalabuli, dikit mo na ba? Muli nung singkit para 10, sabi ni Miss Cavite niya. At muna ako, Ros. Bakit Joy? Hindi ka pa na nakailan ka na ba Joy? Muli nung singkit para 10 tayo, sabi ni Miss Cavite niya. Thank you Joy, thank you ha, thank you Joy. Mr. Rin, Dan Sukli, salamat, sabi ni Lulu. Jisay din dikit na, nasukli na kita, salamat, sabi ni Dina. Lalabuli, kipitin tayo, sabi ni Sweeterap. Sweeterap si, Lalabuli, hindi mo pang dikit dyan. Akit muna ako sa bahay. Sige, Joy. Salamat po. Pero yan, mag-grab shot na to eh. Muna singkit para 10, sabi ni Miss Cavite niya. Chichay dan Sukli, thank you, sabi ni Lalaboli. Miss Cavite niya, isa lang. Ang bahay mo ay 1.51k. Start na pa ako, sabi ni Moreno Singkit. Joy 73 dan Sukli, sige. May shout out sa lahat, sabi ni Brenda. Brenda, may shout out din sa iyo. Lalabuli putin tayo, sabi ni Ma'am Sita. Okay. Joy, may shout out, kabayan. Ayan, Joy, may shout out. Kabayan, may jacket ka na kabayan. Miss Cavite niya bahay mo ay 151 na. Start na si Moreno Singkit.
Guys, si Rib Ariela, may baon din yan si Rib Ariela. Unahan kita sweet rap, sabi ni Lala Burley. 699 ka, Lala Burley, ang dami na sa'yo. Lala Burley, binaba ka na naman pala ni Lolo, 99 ka na naman. Yan ka rin, nag-7K ka na. Wala si Lolo. Sabihin na tayo, Lala Burley. Maraming singkit tayo ba yung available na that short ng video? Sabi ni Devil. Okay guys, may mga video kayo mga short video. Yun lang ilapag nyo. Paano natatapos? Sino may 1020 tayo sabi ni Rib Oria? Jerwin si Rib Oria, hindi ka mo ba yan? Si Trap 745 ka, sabi ni Lala Boy. Sibigay po ang sumigaw po ang hindi ko po na-ayudahan. Guys, hindi kita yung nakapin guys ha, nag-ayaw na yung nakapin. Rib, doon sa'yo si Chichay. Muro ni Singkit, ex ko na yung binaba mo. Muro ni Singkit, ex na yung binaba mo na binimis kabutin niya. Nagbulit ang sumpo sa bahay mo, thank you, sabi ni Machado. Doon paghahandaan sa'yo si Chichay. Yano TV, may lapit Rambit ito ang Miss Kapitan niya, nag-aisa na wala ka bang bago? Sabi ni Moreno Singke. Magandang araw sa lahat, sabi ni Ma'am Jano. Ma'am Jano, may kami kalapsat. Miss Kapitan niya tayo 10, sabi ni Machado. Abit ang sakdikit, sabi yung biyahe ni Japo. Dalag Burli, di pa ako nagdidikit sa'yo, bahay mo, bumaba, 698 na lang. Dalag Burli, naglakas ka daw agad ng isang guwit. Hindi pa nagdikit sa may sweater ha. Nanglagas na ka na, Burli. Talaga si Lolo ka sa wagas. Lalagbulihan, bahay mo ngayon, nagpapanis ang guhit. Sabi ni Sweetie Rap. Diyan o, na po, pasukli, sabi ni Lolo. Diyan o, TV, dahil si Chichay sa'yo. Lalagbulihan, yung bahay mo lagas na, pag ano lang. Diyan o, TV, thumbs up, dikit, andar sa Christmas giveaway. Show your blessings, sabi ni Brianna dyan. Available pong 20 na ng bitsa yung libilin. Chichay, dan po sabi ni Rip Oriel. Unang tingin ko kanina, 699. Ngayon, 698. Kaya nga, kanina rin. Huwag ka naman ang mamaya ka na dumikita ng city. Pagkatapos nyo na lang. Muna tayo 20, sabi ng libilin. Nagchatong dahil pa sa'yo, sabi ni Miss Kabitin niya. Matikit pa sabi ni Jano TV. Guys, Jano. Hintay mo lang muna si Iti para alam niya. Para wala siya hindi siya mag-isip. Yan o Dan, sabi ni Rick. Palitan mo na nakapin kapatid at maraming salamat. Sige kapatid yan salamat sa pagbisita sa aking bahay kapatid. Jojo thumbs up at magalap na ito Jojo. Tayo mo rin ang 20 sabi ni Devil. Salamat na agad dyan salamat. Pag-ayuda. Sweetie Rap din, pugahan, pasukli, sabi ni Mitch. Sweetie Rap, balikan mo si Mitch sa kanya, Game, balikan mo rin si Mitch. Devil Vlog, Game 20, ang bahay mo ay 3.13, sabi ni Moreno. Oto da wili ni Mitch, sabi ni Sweetie Rap. Game Moreno singkit, on the way ng 20, sabi ni Devil.
Machato, binaba ko na pang bahay ko. Sabi ni Miss Kapitan niya, Jano, TV dan all sa J. Si JJ TV. Ang gawin chicha, sabi ni Machato. Hello, host. James TV, salamat ha. Salamat. Develop Vlog, Game 20, isang bahay mo ay 3.13. Sabi ni Moreno. Noy, mag-umpisa na. Sige, nabawa mo na, no? Dasilio, baba mo. Pin natin ulit para magpuntahan. Dahil sa YouTube, choice, sabi ni Machato. Machato ito ang bahay ko, sabi ni Miss Kapitan niya. Dasilio, babahin ba mo na yung premiere mo para may pin natin? Dasilio today the official. Sino ko? Guys, palusog muna ng premiere guys sa nakapin. Namili Miguel of shoutout. Guys, punta muna natin nakapin guys sa premiere. Support na muna natin guys. Guys, dito ko sa nakapin guys. Punta muna natin nakapin guys premiere. Masupport na nakapin guys sa premiere guys. Sa mga DBH dyan guys. Guys, sa nakapin lang, sa nakapin tayo. Pabisita mo sa premiere nakapin. Okay, sweet rap, sabi ni Manggol. Guys, ang nakapin na. Pasupport naman ang nakapin guys, na premiere guys. Mga hindi pa na-busy, yung mga busy dyan. No? Baka naman guys, sa nakapin. Guys, sa nakapin guys, ipasupport naman sa nakapin. Yung walang ginagawa guys, pwede magpunta mo sa nakapin guys. Salamat sa mga pumunta guys, salamat. Guys, sa nakapin guys, may pasilip naman sa nakapin. Tatlo lang ang bawa niya. Good evening ate, Miguel of shoutout sa'yo. Geraldine, tip na yung tusok. Saan na Geraldine sa patusok?
Ma'am Geraldine, meron ko na pong jacket. Salamat po sa pagbisita. Jojo, bila po ng 20. Machato, nagdidikit po ako. Pasilip po ng bahay mo. Nagdadagdagan na po. Sabi ni Miss Kabitinya. Sige Miss Kabitinya, tuloy mo lang Miss Kabitinya. RBM available ng 30. Ituloy mo na lang yun. Miss Kabitinya. Machato palabag ng bahay mo. Nasa premier si Machato, nasa premier. Doon ako sa iyo, backers. Ang 30 sabi ni Jaren's Play. Machato nasa premier. Jaren's Play pasok ulit po, sabi ni Lolo. CJ o Richard Vlog dan sabi ni Geraldine. Jaren's 124, 127 ka na sabi ni Sarap na Buhay. Morning, singkit, baba po ng bahay, hindi ko makita bahay mo, sabi ni Monica. Morning, singkit, palapag ng bahay. Machito, palapag ng bahay, sabi ni Miss Kabitinya. Nakarami na po akong lapag ng bahay ko, Miss Kabitinya. Geraldine Pasukli, sabi ni Lolo. Bibigyan kayo vlogger, ito baba ng bahay, sabi ni Monica Vlog. Ma'am Bibelin, palapag doon ng bahay, sabi ni Monica Vlog. Ayan na po, Miss Kabitinya, sabi ni Sarap na buhay sa Whitey tayo 30 po sa member, sabi ni RBM. Sarap ng buhay 30 daw kayo ng RBM sa member. Duludan sukli, sabi ni Geraldine. Monica Vlog, lagyan mo ng GC sa dulo, sabi ni Moreno. Lala Burgi dan na 15, 6 na 98, the 7K ka na. Salamat, sabi ni Sweetheart. Mix free, available, 20. Ayaw nyo, sabi ni RBM. RBM, yan ba ang padikitan mo, sabi ni Sarap ng Buhay. RBM, baka RBM yung padikitan mo. May galap niya at make, sabi ni Geraldine. Sige, kimo kung yan ang padikitan mo sa binaba, sabi ni Sarap ng Buhay. Sarap ng Buhay sa Whitey o Idol, 30, sabi ni RBM. Geraldine Albatsada, dan na tuyo, sabi ni CJ. Lala Burdi, salamat ha. Dan na po ako sa iyo ng 15 ha. 7K ka na, sabi ni Sweetheart. Ayun, congrats sa'yo. Jimin 1, Miguel of shoutout. Jimin, salamat sa baba ng bahay mo, Jimin, para masok lang kita. Si Terapa, salamat, sabi ni Lalab Girlie. Tragta tayo, RBM on the way na ako, sabi ni Sarap na Buhay sa White. Boss, balik mo ulit ako, mamaya magluto muna ako ng tanghalian namin. Salamat. Sige Lolo, salamat Lolo, balik ko ulit mamaya. Benji train ha, puntang ito ha. Ayun, Benji train, dito sa bahay mo. Ayun, tinibang ulit kita ha. Hindi na ako nakuha ng bakas.
ako nag-iwan ng bakas. Si Jimin guys, available ang 30 guys si Jimin. Sino pwede? Guys, si Jimin may 30. Mix free si Jimin. May 30. Jimin nakadikit na ba sa akin, Jimin yan? Salamat tayo sa... Guys, yan si Jimin sa may 30 banana. Family Estrada, nagkabigilap siya to. Thank you so much for sharing your blessing. Ayan, thank you so much. Yun, para 20 muna tayo, sabi ni Mix Free. Family Estrada, thank you so much. 20, sino pwede mix? Sabi ni Mix Game, sabi ni Jimin. Ayan. Wait, kayong dalawa na niya na Jimin na. Kayong dalawa na. Bahay mo mix, sabi ni Jimin. Guys, si Jimin may 30 banana, so hindi dikit yan ha. Punta natin niya si Jimin at may 30 banana yan. James TV, thank you so much ha. Thank you so much for support. Mix 406 ang bahay mo ha, sabi ni Jimin. Jimin na 213 ang bahay mo, sabi ni Mix Free. Ang dawi na ako, sabi ni Jimin na. Ayan, ang dawi na siya. Mix. Parati ba kayo 30? O 20? Okay, 20 kayo 20. Ang dawi na, sabi ni Mix Free, 30, ng 20 sa'yo, Jimin. $13 million, binibigilap siya na. Jimin, pag di pa nakadikit sa akin yan, dikit mo sa akin yan. 30 mo. Mark Grasa, Miguel Achada. Mark, may jacket ka na, Mark? Mark Grasa, may jacket na. $12 million, Miguel Achada. Mark, may jacket ka na, Mark. Salamat sa patamsak, Mark. Buwa ka na ba, Mark? May jacket ka na. Devilin Vlog, Ganabon 20, Kalimbang from 313 to 315, sabi ni Moreno. Bakante na naman si Moreno singkit, guys. 30 bananas kay Moreno, 30-20. Machito daw na po ang sampo ko sa'yo. Naglagas ka po, sabi ni Miss Kabitenya. Machito, naglalagas ka naman daw, sabi ni Miss Kabitenya. Grabe naman si Lolo. Brendan din pasukli, sabi ni Mitch Rin. Brendan, pabalik kaya na Mitch siya. Grabe naman si Lolo. Walang ting nakasawa sa lagas. Lagas din ako pala, oh. Grabe si Lolo. Dalawang guhit na malaga sa akin.
Sanang sampo, sabi ni Machato. Naglagas ka daw, Machato, naglagas. Libre din 20 kalimbang all, 313 to 315, sabi ni Moreno. Lagas din ako, dalawang guhit. Talagang dulo to. Hindi tayo makalis-alis. Puro lagas na lang. Ay, goy. Machato, naglagas ka po. Bumalik ka po sa 977. Sabi ni Miss Kapitenya. Grabe nilang Machato ng bawa mo lang. Pinapahirapan ka ni Lolo. Buti na sa bawa mo, Miss Kapitenya, plantita sa Japan. 151 ka. Sabi ni Miss. Sabi ni Machato. Machato, pinapahirapan ka ni Lolo. Kailan yan guys? Pag linalagasan na lamang nga dapat alawagayin nga sipagin pagka linalagas. Miss Kapitenya, ganda po pang chichay. Ano nga eh, ang lagas ngayon na araw nasa punta ng 150. Grabe lagas, sobra-sobra. Saan kaya natin pinagpupunta ni Lolo yung mga banana natin na kinukuha sa atin? Miss Siron Dan Sukli supply ang with Nippon Airways, all Nippon Airways, sabi ni Moreno Singke. Miss Dan sa'yo si Moreno Singke. Machato, okay, ox lang yung buti sa Buti nga maliit pa lang nilagas sa'yo. Ako nga malaki bahay, malaki din lagas. o ganun talaga. Ako na 115 lagas ko ngayong araw na to. Di pa na kontento, binawasan pa ako ng 2 guhit. Laan yan. Miss Kapitenya Dan sa sabi ni Mitch sa Teron. Thank you Moreno Singkit, sabi ni Mitch. Machato, mababawi mo din po yung lagas. Oo, mababawi. Saglit lang babawiin niya, lalo din sa Bartera. Hindi lang babawiin yung lagas. Sa akin, saglit lang yung isang bang kanina eh. Kaya lang, ngayong hapon, kinuha naman yung 60. Ay, yung 60-80 na. 20 na lang natira. Jerry's Vlog, Megalab shout out. Jerry's Vlog. Jerry's Vlog, may jacket ka na idol. Moreno Singkit, Dan Dikit Ballpack 20. Tapos na ako sa'yo, sabi ni David. Tapos may jacket na ba? May jacket ka, Jerry's, kanina pa. Welcome na, Jer. Welcome. David Vlog, Dan 20, Kalimbang from 313 to 315. Ayun guys, may mga lagad kayo guys. Mag-shoutout lang kayo kung meron kayong lagad para mahanapan natin ang kaparehas. Marami dyan abang dyan na Cedric Mariano Miguelap shoutout. Marami nag-abang dyan guys na mag-barter guys. Yung mga lagad dyan. Jimin Dan 20, si Mix Presayo. Jerry's Vlog, meron ka bang alagad idol? Baka meron ka dyan. Abi Dan, sabi ni Chechay. Manong Gracia, Dan Sangli po, sabi ni Geraldine. Chechay ka na po si Benji. Sayo. Huwag kayo magsabi guys kung may palagad kayo guys para mapanapan natin ang kaparehas. Marami guys, marami dyan na mayroon mga lagad guys. Benji, ganun sa sabi ni Chichay.
Jimin, dikit mo ng 30 mo dyan, lahat. Sakluhan kita ng 35. Sabi niya, Mix siyempre. Rana, big love shout out, Rana ko. Guys, si Rana ko guys, maraming alaga dyan. Kung hindi nyo kadikita dyan, lamig-lamig ka dyan kay Rana ko. Sisa yung pabalik lang sabi ni Rodel Pabelona. 10:20 available si Moreno. Ruth si Moreno, baka di pakadikit. Geraldine, dan sabi ni Chichay. Mr. Dan Sukli na po, sabi ni Miss Kabitenya. Jimmy, dikit mo daw yung 30 mo kay Mixi, balikan ka lang ng 35. June, maglap siya to, June 2020. Out to the will meet, sabi ni Develin. Palitan ng 2015 si Rana ko guys. Ba't sample sa'yo, Miss Kabitin nyo, sabi ni Machiato. At sampo pa kay bigyan kita ng 15, sabi ni Mix siyempre. Jimmy, dikit mo daw yung 30 mo. Bigyan ka ng 35. Si Joy na po sa ilod, pasukli po sabi ni June 2020. Si Joy, babalik naman kaya na kay June kasi maliit pa din bahay niyan. Machiato, oo nga po, sarap ng may white tea pag walang lagas. Kaysa ang buhol, dala po si Geraldine, pasukli nila. Chichay, dan to you si Jerem's Play, si Jerem's Vlog, pabalik na lang. Page 7, Miguel up shoutout. Guys, magsukliwan kayo guys para wala tayo wapya. Miss Tan, dikit pasukliwan kita, salamat, sabi ni Develin. Isa'y pasukli, sabi ni Mitch. 10:20 guys, si Moreno guys, available. Machito tayo, sabi ni Jorange. Okay. Dan sa puli, si Cedric, sabi ni John. Moreno singkit, merong 20 merong 20. Mix and Frida na po, sabi ni Chichay. Cedric sukli dan, thank you. Si Mar Grasa. Jarens play pasilip bahay mo, sabi ni Machiato. Jarens pasilip na bahay mo. RB 127 to 1.3. Sabi ni sarap ng buhay sa YT. Ay nako, pasilip ng bahay, sabi ni Moreno. Sana, balik ka pasilip ko ng bahay, sabi ni Moreno. Si Jugan sa'yo, kapatid pasukli na lang, sabi ni Pete. Salamat. Si Juy, dami ng dikit sa'yo, si Juy, pabalik na lang. Moreno, singkit tayo palitan ng 20, sabi niya. Lagas pa ako 50 na
Kita kami ni Erwin Trento, dala pa po na. Grabe si Lolo. Mainit si Lolo sa akin. Ganun talaga si Lolo. Akin nga, nanahimik na yung banana ko. Binawasan pa ng dalawang guhit. Kita mo yan. Nanahimik na yung banana ko. Binawasan pa ng dalawang guhit. Sarap ng buhay sa Baiti. Bigla kang minukbang ng nagpintibro na dikit ko. Naubos bigla. Grabe na talaga ito pagsubok natin yung kay Lolo sa Baiti. Sa banana. Ako mga Tito Artilagas ngayon. Sabi na Arbe. Grabe na. Ang hirap-hirap na mangis na ngayon. Pero kung lumaga si Lolo, bunggang-bungga. Alahan mo yan. Ang hirap ng banana, pero kung lagasin tayo ni Lolo, ganun-ganun lang. Sige, dami nag-shoutout sa'yo, sige. Pabagsak na lang yan, sige. Uy, niyog, may club shoutout, idol. Andito lang ako, sabi ni Jerry Spray. Uy, niyog, may club shoutout. RBM 50 lagas, balikan natin ang 30 dala po na. May kabino, may 10. May challenge na naman ang kaibigan ko, ang hirap gawin. Oh, malupit na naman yan. Tingin ko nga. Ay, malaki-laki ng views, oh. 5 hours pa lang, mabot na ng 100 views. Saan po available si Machito? Ako nga naglagas 120 labis na nasaktan. Talaga ako, host. May kaprido tayo po, sabi ni Rana ko. Mahirap bro, subukan mo. Grabe ka talaga ka, idol ah. May another po, saan po, yung like lang, tumas. Patingin lang sa YT Studio mo, sabi ni John, Eddie James. May kabrido tayo saan po, sabi ni Machado. Bahal ko rin na 10 lang na, sabi ni May Cabrido. Ayan tayo na kayo ni May. Ayan, 10:25 tara po, sabi ni Boy niyo guys. Sabi niyo kabila po 10:25. Nana ko, sabi ni May. Ayan, gitna kayo May. Sabi niyo po 10 ay 20 all kalimbang guys, sabi ni Mang Rebelin. Syukran, Mikilam Syarab. Syukran. Syukran. 10:30. Sino pwede? Boy niyo, kayong dalawa ni Jimin, boy niyo. Ano ko, X na tayo. Go, sabi ni mag-chatter. 20:30. Sino pwede dyan? Boy niyo, kayong dalawa ni Jimin. May kabrido ng Paul friend. Pag-iwan na ang pisabi. Boy niyo, kayong dalawa ni Jimin, boy niyo. 30. Jimin tayo, 245 ka na, sabi ni Mick siyempre. Jimin tayo, 20, sabi ni Debilin. Palitan ng 20 Syukuran guys, may 20 rin. Kaya na ko, X na tayo, sabi ni Mick Cheto. Syukuran tayo, palitan ng 10, sabi ni Rana ko.
Syukuran tayo sa 20, sabi ni Sarap pa buhay sa wifi. Salamat Mix, sabi ni Jamin. Jamin, tara, 25 tayo. Like it with all ng video, sabi ni Boy niyo. Matchat available 10. Page 7 dun sa'yo, sabi ni Jerry's Vlog. My love, 13 thumbs across, may galap siya ko. My life, may jack ka na my life. Syukuran sadik tayo 20, sabi ni Rana ko. Yarin bahay mo, sabi ni Jamie. Jamie dyan si Chay Chay. Pabalik na kay Jamie kay Chay Chay. May kabrido tayo 10, sabi ni Machato. Salamat to, wala ka naman my life. Baka nang bahay mo dyan. Jamie 30, sabi ni Jorens. Patingin sa Wiki Studio Mix, sabi ni James. Machati lapag ka po, nasabi ni Mega Bredo. Bahay Morana, sabi ni Syukuran. Si Jidan, sabi ni Abi. Syukuran sadik tayo, sabi ni Rana. Rana, lapag ka ng Bahay Morana para makita niya. JJ, available ng 20, JJ din. Jepin, wala naman na dagdag sa bahay kalog. Jimin, wala doon dagdag kay Mix Free. Jimin, wala doon dagdag kay Mix Free. Jimin, wala doon dagdag kay Mix Free. Walang dagdag. Check mo muna yung bahay ni Mix Free, Jimin. Wala doon dagdag. Jimin, baka wala dagdag. Ano yan? Wala daw kumapit sa lagad mo, Jimin. Di umikot ba yung Mix? Baka kanina ka pa magdikit. Paano hindi umikot, Jimin? Di ba na kanina nakasampo na kayo? Hindi pa rin umikot. Ngayon na tuloy ulit kayo ng 10. Ay 20 kayo kanina, hindi umikot. Ngayon hindi naman umikot. Ano yan? Anong mga banana nyo guys? Siguraduhin nyo talaga na nagdidikit bago nyo iwanan yung kadikitan nyo guys. Hindi pa nagdumagalaw ang bahay, huwag nyo muna yun. Huwag ka muna kayong kasi hindi pa tapos. Kailangan makompletoin yung bahay, kadikit. Ano yan? Partibay pa naman yung binigay sa'yo eh. Tapos ilang yung nagdag sa bahay niya. Baka yung mga luyot ang mga banana nyo guys. Huwag kayong magkipagpalitan guys kung mga luyot ang mga banana nyo guys. Kasi kawawa yung kapalitan nyo. Hanggang kapalitan yung may mga laman ng banana. Tapos tapatan nyo ng walang laman. Kaya yan maya may hindi kumakapit. Logi ang kapalitan nyo. Kapalitan nyo puro mga mga banana. Kita mo walang kumapit kahit isa. Yung makita natin yung mamaya kay Jordan's Play Mix kung nagdikit. Huwag kayong gagawa ng mga lagad guys na walang kawawa yung mga kapalitan nyo guys. Iligit nyo yung mga lagad nyo ba kung makikipagpalitan. Doon kay Idol Aljin host, may nagdikit sa akin, isa lang pala dumikit niya. Tapos sinuklang ko siya ng 10. Yun nga.
Kailangan guys, iligid nyo yung mga alagad nyo bago kayo makipagpapalitan. Kawawa naman yung mga kadikitan nyo. Ako dami ko nang subok na rin yan eh. Kanina nakising kwintahan ako kanina, maya na wala na. Tapos ang sisihin natin, puro si Lolo. Si Lolo, nilagas ni Lolo. Pero, hindi naman pala si Lolo ang naglagas. Hindi kumapit yung dikit, laglag agad. Kasi hindi ligid. Yan ang splitting yung bahay mo kung nagdagdag. Pag hindi nabibig sa'yo, alam na. Dapat ang mga lagad natin guys, mayroong mga video sa kami mga subscriber. Huwag kayong gagawa ng ninja na walang. Tapos i-create nyo bago gawa. Dapat maging create ang mga video nyo. Miss kadutin nyo, hindi kumapit sa akin, sabi ni Machato. Oo, ito. Sanay tayo sa lagasan. Pero sana yung lagasan na si Lolo talaga yung naglalagas. Hindi yung dinikit sa atin ang kusang nalalaglag. Kasi guys, ang hindi ligit, wala pang 30 minutes yan na laglag na yan. Subukan nyo. My love, Miguel up shout out. It's you love, Miguel up shout out. Iligit naman natin yung alagad natin bago tayo magpunta sa dikitan. Palitan. Kawawa yung kapalitan nyo. My love, mayarit ka my love. Salamat sa patamsak dyan. Kasi ang walang alagad, wala mga hindi ligit na alagad guys. Wala pang 30 minutes. Host, wala pa naman yatang reklamo sa akin. Basta, pag walang reklamo, okay yan. Pero yung nagreklamo na gaya niyan, walang kumapit kahit isa. Dinikit pa naman, pinasobrahan pa nga yung dinikit. Tapos gano'n lang, walang kumapit kahit isa. Grabe naman yun. Siguro sa link mo pagbaba, sabi ni Rana ko. Bago pumunta tayo sa palitan guys, siguraduhin natin yung alaga natin na ligid. Wag lang basta-basta gumawa. Kawawa naman yung kapalitan nyo. Sa inyo, ligid yung dinidikit, tapos ang diligid nyo yung diligid. JJ Tara 20 po, sabi ni Boy Neo. Tayong magano ng mga lagyan natin yung subscriber sa kanyang video. Guys, si My Love available lang 2030. June tayo 20, sabi ni Sarap na buwan sa Weti. Sarap na buhay sa Weti siya si My Love, may 30. Si June may 20. Inday Darren Miguel Absata. Oh, tama yung Jarens. Kahit tag-isang video, sa kami mga subscriber, kahit na mababa ang 5 subscriber, okay na yan. Doon, 20 tayo, 20 sa Inday Lab, Bisaya. Pero yung walang laman, ay wala niya talaga yan. Wala pang 30 minutes yan, 30 minutes yan, laglag na yan. Sabihin nyo, linagas ni Lolo. Pero hindi linagas ni Lolo, kusang naglagas kasi hindi ngayon ang kapit. Piniyog vlog doon sa'yo, sabi ni Jerez. Kawawa yung mga kapalitan, mga ganyan. Umaasa ka pa naman na ayos yung dikit sa'yo. Did you like sa video, Bill All, sabi ni Boy Neo. Hindi Bisaya vlog. Di ba ikaw ang naninira ka sa akin at favor
At favor ka kay Rizal DY kung wala la alam sa mga kapansanan, sana huwag ka magka-akusa ng walang basihan. Di ka naawa sa mga PWD. Ano yun na Cedric? Huwag mo nang pag-usapan dito yan sa live guys. Huwag nang dalhin dito yan sa live bawal yan, bawal. Mayari tayo dyan kay Lolo eh. Mayari tayo. Yung isa kong alagad host, may video doon at 14k in 2 days. Oh? Yung channel mo yun. Ang laki naman ng views. Ano yun na Ligo Challenge? Pag Ligo Challenge, ang dali ng banana eh. Hoy, syukuran. Hindi yung nagdikit. Hoy, syukuran. Hindi yung nagdikit, sabi ni Rana ko. Syukuran, sabi ni Rana ko, hindi yung nagdikit daw. 485 ka load. Hindi yun. On the way na ako sa load 20, sabi ni John. O nga naman host, umasa yung mga kadikitan nyo. Dapat suklian. Oo, suklian nyo guys. Nawala na yung si Jimin. Siya yata ang hindi nagkapitos. O yun, natamaan yun. Tamaan yung daw umalis. Oo, Cedrica, bawal yun sa live stream pag-usapan yung mga ganyan na bagay. Baka ma-strike ako ng lolo niyan. Huwag nyo na pag-anayin niya dito. Huwag na lang tayo, cancel na ang gulo mo, sabi ni Shokran Sadik. Guys, huwag nyo na pag-usapan dito yan guys. Bawal yan guys dito sa live stream na nag-usapan nyo yung mga ganyang bagay. Ako madadaling yan guys. Dito yung mga ganyan na mga topic. Jimin, umalis na yata host. Oo, natamaan yun. Kawawa naman yung mga kadikitan. X na yan, wala na. Pagdikit yan, syukuran. Sabi ni Rana ko. Gandang gabi, biyahe ni John Miguel Apsyada. Pwede din ba baklasin dito, host? Pwede din ba baklasin? Guys, kasi yung pagbabaklas guys, tabihan ko yung pagbabaklas. Ang pagbabaklas kasi guys, bawal na sana yung pagbabaklas. Kasi pag nagbaklas kayo guys, malaman nyo na lang yung mga binaklasan nyo, yun ang nalagdagdag. Bayaan nyo lang, bayaan nyo na, Inday. Huwag nyo nang ano yun yung Inday dito. Bayaan nyo na yan. Buhay kung day load, sabi ni John. Magipagdikita na lang kayo at magipagkwartira na lang. Rana, palitan 20 sabi ni Rana. Buhay niyo, dan sa'yo laki na ng bahay mo, sabi ni Jones. Si Miss kabitin niya, umalis na din. Baka napalo na yung alagad ni Miss kabitin niya din. At saka guys, ang pagkakaano ko guys, ang alagad natin, pag maghapon na natin ipinagkadikitan, pagdating sa ganitong oras ng mga gabi na, tawa ng tawa si Red. Hindi Bisaya pag hindi nga po yan, hindi yan titigil. Pahig nga po, yan host, hindi yan titigil. Sure, thank you, sabi ni si Sure. Thank you host. Sure, majawit na Sure. Pasensya guys
Para walang gulo, para walang gulo. Akong kawawa niyan, mag-away ka dyan sa aming live stream. Ito, magandang gabi, idol, magandang gabi. Ray, Alpang Galap shout out. Mag-isda na lang po tayo, mga kaniyog. Ayan, mag-isda na lang tayo guys. Ano tayo ano dyan, sa ganyang bagay. Kasi si Whitey, nakamasid niya sa atin si Whitey. Palagi. Available po 20 all kalimbang guys at nood ng short ng Bisaya ng bibili. Bayan na. Terabayli na lang tayo. Sa akin, sarap ang buhay sa Whitey. Tama nga, baili-baili na lang. Oo nga, di kita na lang, huwag mong away. Kaya nga eh. Mangisa na lang tayo guys, para makabawi tayo sa lagas. Benji dan Sukli Lord, Merry Christmas po sa iyo. Ganda ng boses mo, sabi ni Joe. Migalap shout out Mel R. Kay Lots Lot, kay nanin na inaaway doon. Kanina ni Sel Diway kung ano-ano ginusta. Kay Alpardan si Chichay. Guys, diba masarap mabuhay sa Whitey? Maraming kaibigan dito. Oo, maging kaibigan tayo guys. Guys, June 20 tayo sabi ni Inday Bisaya. Bibulin tayo sabi ni Jaren Fulay. May migalap shout out sa'yo May. Mag-isda ka lang guys, mag-isda. Then 2030 mga kaniyog, sabi ni tara na po, ayan. So kami ni kaniyog available. Inday lagim tayo 20, sabi ni John. Bibiglang daddy habi pa sa kusina. Sige. Ken, migalap shoutout Ken. Tupag ka po dyan na ang game na sabi ni Inday Rizal. Or 85 coin down, dawin na rin sa'yo, sabi ni John. Ito bibilin 2030, sabi ni Jerens. On the na 20 Jerens, sabi ni Davilin. Yan na po sa nakapin lods. Ayan, Rhea, wait na natin nakapin na. Puntahin dito mamaya. Babakabahan mo, hindi winner din ako, sabay hindi sabi ni Jordan. Kevin, dan sukli, kapatid pa eh, dan sa'yo, kapatid pa sukli na lang, sabi ni My Life 13. My Life 13, dan to you, si Sure. Sige, Limon, sukli na muna kita, sabi ni Jordan. Evelyn 20 ha, sabi ni Jorens. Sure dan sukli sa'yo sa my life.
Inday, wait po. X na kita, Lord. Sorry po. Sabi ni June. Inday, X na daw kayo ni June. Journey Spray 619 ng bahay mo, Inday, 20 sabi ni David. X na daw kayo, Inday ni June. Buniyog tayo 20, sabi ni Sarap ng Buhay sa YT. Okay, June, ayan, buti na ka, di ka ba nakikita, Inday? Di man dating dikit si Ray sa'yo. Well, pardon to you si Sure. Ala ko may extra ka. Yun. Machato tayo 15 sabi ni Miss HK Lotlot. Machato, ano daw kayo? 15 daw kayo ni HK Lotlot. Kin Aryan, dan sa'yo pasukli, sabi ni Joris Vlog. Machato, 15 daw kayo ni HK Lotlot. Baka hindi pa kayo magkadikit. Machato, si HK Lotlot kayong dalawa. Ray Alper, na po sabi ni Mac Rasa. Boy Niyog, nagdidikit ka ba sa akin? Sabi ni Joy Joy. Boy Niyog, nagdidikit ka daw sabi ni Joy Joy. Idol, Boy Niyog, nagdidikit ka daw kayo, no? Boy Niyog, tanong si Joy Joy kung nagdidikit ka daw sa kanya. Chak-chak, nagalap siya ta. X na tayo, HK Lotlot, DH Aka Kanyang. X na pala kayo. Jojo, hindi po kasi hindi ka nag-confirm. Sabi ni Boy Niyog. Ayan na, magdikit na, mag-confirm kayong dalawa kung tuloy nyo na. Nag-start na ako sa iyo, Boy Niyog, nakaikot ka na. Idol, nakaikot ka na rin sabi ni Jojoy. Ayan na, punta mo na yung bahay ni Jojoy, Idol. Sure, dan dikit sabi ni Ray. Machato tayo 10 sabi ni Inday. Baba ng bahay mo, Jojoy, sabi ni Boy Niyog. Jojoy, baba ka ng bahay mo para makapagdikit na siya, no? Boss, pwede po ba mag-play para dagdag sa WH ko? Kung pwede lang, boss. Salamat. Sige, chak-chok i-ano ko tayo sa cellphone ko. Ilan ba ang mo bahay mo doon, chak-choks? Sige, chak-choks. Hindi mo mabuksan link mo. Chak-choks, palitan mo link mo, hindi mabuksan. Hindi mabuksan link mo. Ay, nabuksan mo yun. Bakit hindi mabuksan dito? Ayun, okay na, nabuksan na. Ayun, dito na ako chak-choks. Ito na chak-choks, ayun na. Hala, doon pala sa boxing. Kaya ni Boy Niyog. Jolene, may kalap chat Jolene.
Ako din po host, pa-play ng video ko for Dawalis. Sige Mia, okay lang eh. Mamaya may play kita sa cellphone Mia. Mauritius sa Diamond Mikalap yata. Available yung sampo si Mega Bredo guys. Bakit Boy Niyog? Sabi ni Joy Joy. Boy Niyog, bakit daw? Michato game tayo sampo. Pa-confirm sabi ni Inday. Michato, pa-confirm kay Inday kung game na kayo. Chok-choks dan sa'yo si Chay Chay. Thanks po Miss Dinit sabi ni Mega Bredo. Chok-choks sampo tayo sabi ni Mega Bredo. Passionista ni Jen Miguel Apsyada. 118 Chichay dan sukli si Chuck Jokes. Jens TV, hindi ka talaga maglapang ng bahay mo Jens TV. Tweet 9 thumbs up host. Ayan, tweet Miguel Apsyada. Machato game bahay mo ay Machato game bahay mo sabi ni Chuck Jokes. $11 million Miguel Apsyada. Padikit sabi ni Passionista. 7 thumbs up sa'yo host. Thank you so much po ita. Hindi Bisay, game na itong bahay ko sabi ni Machado. Hindi, game na daw si si Machado. Dosili dating dikit tamsak na bang video, sabi ni Passionista. Tweet 9 dyan si Chichay sa'yo. Guys, napatamsak naman sa nakapin guys. Iwanan nyo lang ng bakas sa Miguel TV Brothers. Para masuklang kayo. Nakapin. Punta nyo nakapin guys kasi yan nag-iilis yan. Kaming ayuda nyo na sa ilis niya guys. Para makapunta kayo. Oh, lumampas na. Real pardon sa iyo si Jerry sa vlog. Reply doon din sa Chuck Jokes. Chuck Jokes tayo sampo, sabi ni Mega Bredo, Adi Machato. Winiyog dan 20 sa'yo, salamat, sabi ni Jojo. Salamat Tabi Manoy.
Wala ka naman natin sa official. Naglagasan ka ba? Kung nalagasan ka yata. Okay, hindi. Sabi ni may chato. Like and be all niyo ka, sabi ni Joy. Pinawasan ako kanina habang nag-premiere, 7:29 tinira tapos ngayon ay 7:50. O, nagdagdag ka. 7:50 ka, di ba? Kobe Bryant, Machado game, chak-chok here. Machado, ginagawa ka ni chak-chok. Lagas ka nga pero ngayon makat ka naman. Ganda-ganda na yan. Dan Dikit 25, Debilin, sabi ni Jarins. Jarins play number 21, dan ako sa 21 bananas. Yes, so, sa game na kami ni Chak Chok. So, sige, ano. Gano'n kayo? Host, Papin. Mamaya mo na Jarins play, tamsakan ko muna yun ng kapin. Balik ni Lolo, naawa siguro kasi nakita premiere ko na pagod ako mag-drive. Gano'n yata. Sige, gano'n. Tamsakan ko muna yung kapit ba? Dagdag ko pa ang apat dyan sa play, sabi ni Debilin. Wag, okay na yan, sabi ni Jawens. Pili Bisaya, dan sabi ni Fashionista. Unahin ko po muna si Inday Bisaya. Sige Machado. Kayong dalawang Inday. Tamsak dan sa nakapin. Mag-iwan ka ng baka sa Dasilio, lagay mo ng Bicol TV Brothers sa dulo ha, para balikan ka. Kaya ko lang saglit to. Sige Jarins ha. Repress na ka muna. Jarins. Wow, may pamasko ako daw host kay Ma'am Jarins Play. May pamasko ko daw host kay Ma'am. Okay, yun, mabuti bigyan mo ng pamasko. Okay, Machado, on the way na ako sa iyo, sampo. Mauna na ako, sabi ni Chak Joks. Ede Bisaya, vlog 484 ka, bahay mo, sabi ni Machado. Si Ma'am Jarins Play, bibigyan ka ng pamasko. Machado, sampo sa'yo, 987-2997, sabi niya, Hinday. Pasko na talaga kayo guys, kaya yun, may namamasko na talaga. Ako tumatanggap pa ng pamasko kahit na bukas sa kalooban ba. Ray, Dikit Dan, kaibigan ng pasukli naman, sabi ni Dasilio. Ray, balikan mo si Dasilio.
Okay, Dad, sabi ni Ray. Ray Alpara dan Sukli, similar. Jerry's dance ay si Passionista. Jen Visin, 15 on vlog, sabi ni Jerry's. Jen Visin, 15 vlog. Sabi ni Jerry's, anong 15 vlog? Jen Stevie, salamat Jen Stevie. Milay ni B, tapos ako, Miguel Piata. Milay, Miguel sa atin, Milay. Milay, meron ko ng jacket, Milay. Take Jerry, sabi ni Passionista. Jerry's play din dagdag ako, 5. Salamat ha. 6:45 ng bahay mo, ma'am. Salamat sa iyo, sabi ni Ma'am Debelen. Padikit guys at nadikitan ko rin na nang nami-mention ko na kayo. Backread na lang po. Thanks, sabi ni Passionista. Welcome nila ni B. Milagay. Di Silvia Idol. Dana kita, sabi ni Ray. Salamat, Ray. Guys, tam sa kanyang mga nakapin guys. O, iwanan nyo lang ng bakas ha, para masukilan kayo mamaya. Pugi ng Negros, may kalap siya. Yeah, may kalap siya siya. Kumusta JR? Kumusta JR? Meron evident to use sure. Meron pabalikan lang kayo sure. Boy Ngipin, billboard, big love shot ha, thumbs up po. Ay, salamat sa pag-thumbs up. Boy Mick ha, big love shot ha. Salamat sa mga pag-thumbs up guys. Mel dan Idol, si Ray sa'yo, papalit na lang. Benny Club, naglapag ng bahay guys, naglaban natin. Jojo, dan 20 po. Wait ka na ng sabi ni Boy Ngipin. Miss Dinay G, you Machiato, ganun sa sampo sa'yo. Sabi ni Chop Chop. May line dito ng basukli, sabi ni Jaren sa. Jojo, dan 20 bananas, bumit ka na, sabi ni Boy Ngipin. May dikit ka na, kaibigan ng pasukli naman bro, sa ganda ng kanta mo, sabi ni Basilio. Ngipin, saan po tayo, sabi ni Chop Chop. Joris Vlog, bigyan kita ng 5 banana Joris. Tiger ng Norte, may kalap siya guys.
Give me club done to you, si Sure. Joris Vlog na dito sa bahay mo, Joris Vlog. On the way sa'yo ang ng banana. Yan, dikit sa nakapin, sabi ni Jarvis Play. Joris Vlog, bili ka mo si Jarvis Play, ah. Doon sa'yo. Tiger ng Norte available ng 30 guys. Saka Joy Joy may 20. Baba ng bahay mo guys, sabi ni Jarvis Play. Idol Bisaya 10 doon sa'yo. Salamat sis, sabi ni May Cabredo. Pasukli naman ni Sure, sabi ni Dasilio. Sure, balikan mo si Dasilio ah. On the way sa'yo, Chok Chok, sabi ni Machado. On the way Sure, thanks, sabi ni Passionista. Doon sa'yo sa nakapin. Jerry's Vlog, balikan mo si Rhea. Doon sa'yo. Jerry's Vlog, balikan mo si Rhea Alpar. Balikan mo. Balikan nyo guys, ayaw magdadikit guys. Bumalik na lang guys. $140 ang buying mo, Chok Chok, sabi ni Machado. Jarvis Play tayo 30, sabi ni Tiger ng Norte. Jarvis Play Palawar Channel Dance po, sabi ni Gerald's Vlog. Gerald's Vlog, balikan mo si Real Par, nag-shout out sa'yo. Homeless, Miguelap shout out homeless. Basilio, thank you. Tansukli, sabi ni Sure. Sure, tamsak at taling dikiting, sabi ni Passionista. Tapos Passionista na dyan. Salamat. X na pala tayo, Tiger. Rugmar TV ito. Guys, homeless ha, meron yung 30 si homeless. Bahay mo homeless, silipin natin, sabi ni Jones. Pasok na naman Tiger ng Norte, sabi ni Dasilio. Tiger, balikan mo si Dasilio. Ayan ano, Joros Vlog, dahil di mo sa yung banana. 370 ka na. Siya bahay mo, sabi niya homeless. Buhay niyo, andyan ka pa ba? Sabi ni Joros. Danilo, dyan sa'yo. 571 sa bahay mo. Sabi ni Tiger. Buhay niyo, ganyan ka pa daw ba? Sabi ni Jarvis Play. Homeless, pasok rin naman po ha. Paraliho pala tayo work. Pareho pala tayo ng work, sabi ni Dasilio. Nini Vlogs, mag-love siya to, Nini Vlogs. Bakit wala kang panty Nini Vlogs?
Hindi makikisilip sa'yo dyan. Jojo, available ng 20. Jojo, sino pang hindi po dyan? Iba ba ang bahay, sabi ni homeless? Dasilio, bahay mo, baba mo para mas bilang ka ni homeless. Pag nagsigaw, sabay ang bahay para balik agad. Tiger ng Norte, Dan, si Passionista. Ayun ginagawa ni Passionista, guys. Ilinulugtong na yung pangalan. Jojo, 20 tayo, sabi ni Jared. Benji, train. Dan si Benji, train sa'yo. Jojo. Nini vlog, thumbs up sa nakapin. Next homeless, sabi ni Casilio. Jaris, game mo sa Jojo daw. Nini vlog, bahay mo, sabi ni Jaris vlog. 20 tayo Jojo, sabi ni Jaris Fly. Jojo, bahay mo, sabi ni homeless. Real para, bigyan kita 5 banana real para. Dito sa bahay mo, real para. Bahay mo baba, pag okay sa'yo, sabi ni Janis Play. Yung ibang nadikitan ko, mawa naman kayo, pakisukli naman. Guys, yung sinasatawag na ano, Desilio, balikan nyo guys I beat doon sa'yo si Benji Trin. Thank you po, host. Welcome, Ariel pa. On the way, Jarins, sabi ni Jojo. Jojo, 20 na sabi ni Jarins. Nini vlog, don't takes din sa'yo, sabi ni Jarins. Ano Jarins vlog? Jojo, vlog, pasok daw, sabi ni Nini. Kaya rin din si Passionista. Benji Dan Lodge, sabi ni Real pa. Thank Tiger ng Norte, sabi ni Passionista. Kaibigan, pasukli naman po. Merry Christmas, Benji. Benji, balikan mo Benji, si Desilio Benji. Benji, ano dyan ka Benji? Pabalik lang kay Desilio. Asan ka na Machato host? Danas ako 10 sa kanya. Machato, saan ka na daw, sabi ni Chap Choks. Dada siya ng 10 sa'yo. Nini vlog, pasok rin naman po, sabi ni Desilio. Nini, balikan mo si Desilio, Nini.
Newbie, number 9, thumbs up host. Miguel Love sa newbie. May jacket ka na. Creator Foundation, dan sa'yo, sukli naman, sabi ni Gerald. Jerry's Vlog. Creator Foundation, pabalik kay Jerry's Vlog Balikan nyo guys, balikan kayo guys. Para lahat tayo happy guys. Chapchuks dan sampo sa'yo. Thank you so much, sabi ni Machato. Katatapos ko lang magsukli sa'yo si Chapchuks ng 10. Mary Navy, Jerry's Vlog dan sabi ni Milay. Jerry's Vlog pabalik kay Milay. Salamat Machato, sabi ni Chapchuks. Tapos labas na muna ako kasi kung yung ibang nagdidikitan ko budol yata. Sige Desilio, ganun talaga. Hindi natin naiwasan ng mga ganyan mga pangyayari. Pinagkakait nila yung isang banana. Kahit na isang banana lang sana. Sarap ng bihon mo sis, Chapchuks, sabi ni Machato. Biyahe ni Joe Pax, thumbs sa Cosmic Love shoutout. Salamat talaga ho sa tulong ko na lang sa kanila yun. Oo, Dasil, yun na lang ang nangyari. Makatulong na talang tayo. Newbie, nagpupa ng bahay guys. Developin natin si Newbie guys, bagong pasok. Kung mainipin sa lapagan, huwag na dito, sabang pangat na lang doon, sure. Sabi ni Nini. At least ikaw ang nakatulong sa kanila. Oh, yun na lang. Tinibag dan sukli, sabi ni Passion. Sure na ako. Dating dikit na ako, sabi ni Jerry's Vlog. Real para tamsak dikit sa manok na pula. Pinadubo ni Chip Putot mo, sabi ni Biyahe ni Jopax. Ayan, balikan nyo guys kompletado ang ano niya. Tamsak ko at mag-dinner muna kami. Sige Passionista, salamat You're welcome, Nini, sabi ni Passionista. Jordan Sukli, si Newbie. Real para, nakalima na ko. Ayo. Yours Vlog, thank you. Dating dikit na rin, sabi ni Sure. Sure na yan, dating dikit kayo. Mbits TV dan si Miran, pabalik na lang. Thanks Sure, sabi ni Yours Vlog.
Real para bigyan kita ng 6 banana real para. Available ang 10 si Machito. Yan ni Jopak, on the way sa 5 banana. Yan ni Jopak. Gaya ni Jopak, dan host, bakas lang kay bukas dikit ko pa main ko. Ayan na, gaya ni Jopak, nagbakas daw si Rian sa'yo, si Real Par sa'yo. Sure, sabi ni Machito. Pasilip ng bahay mo, sure. Sure, meron ka alagad, sure. Ipal, Miguel Upshot, Nini Vlog, dan dikit pulpak sa'yo, sabi ni Ipal. Ini-vlog tamsak dikit doon ola papuntang bundok terminate Cavite ay terminate Cavite sabi ni vlogs. Sure Machito, saan po daw kayo ni Sure? Jopak dikit na pala sa'yo Jopak to. Ipal dan full pack. Sukli ko. Salamat. Sabi ni Nini. Real Par, thank you. Bahay mo sabi ni Biyahe. Huwag ka na dumigit sa akin, sabi ni Machito. Kanino Machito? Sure, dikit na daw kayo. Sure, dikit na daw kayo, sure. Sure, dikit na kayo daw niyan. X na kayo ni Machado. Gaya ni Jopak dan Pulpak, sukli ko salamat, sabi ni Nini. Di kita sa Jopak itong mga lagad na ito. GBT, Miguel Upshot, GBT. Milay dan Lods, sabi ni Real Par. Real Par dan dikit Pulpak pulpak. sa'yo, sabi ni Ipal. GBT, Miguel Upshot at sa'yo, may jacket ka na.
Rhea, Antigua din sa iyo si Melay. Yes, Machito, thank you. Dikit na din ako, sabi ni Sure. Real Pardo na pala ako sa iyo kanina. Nagbakas na lang ako. Lord, thank you. Sabi ni FBI. Dikit naman sa iyo na to mga alagad ko dito, ano. Ayuda na siguro sa iyo ito ni Ate Mami. Jopak. Bibiyahe ni Jopak. Dikit na eh. I miss you. Mga lasing. Ayos talaga si Antonio. Yayaman eh. Yan is vlog. Dan dikit sa'yo pasukyo daw. Sabi ni Epa. Ano namin ito, uni. Di ba dahil ba sa iyo? Available si Machato guys, 10 guys. Ano? Nagla-live siya. Nagla-live siya, nagla-live. Kaya kung alam ko nandiyan ang siya. Ayan, ayan. 999 po ba ko. Malapit na ako mag-graduate. Parang sa bakit lang. Sino ito maglabanan? Sige, lapag mo ba yung ano? Baka meron pa tayong mahinip na hirap dito. Ano yun? Di pagbalik niyo pa yun. Ay, yun ako. Mabantot na yun. Mabantot na yun, te. Milay, na po. Pasok ko sa JPT guys. Tapos ako sa Faith 11. May kalap shoutout Faith. Salamat sa patamsak Faith. Aming mga jacket na yan. Daniela, may kalap shoutout. Guys, Daniela, meron yan. Daniela Francisco Sampo. Kayo daw, salamat. Sabi ng JPT. Sige JPT, maglapag ka diyang bahay kung hindi pa dikit sa'yo. Sige, pasilip ng bahay, GPT, sabi ni Machato. Machato yung si, nakabalikan mo sa Daniela kagabi? Ipal idol dan sukli, sabi ni Rhea Ipal, ni Alpar. Alas 12 min sa alauna kayo wala na tubo. Machato on the way, sabi ni GPT. GPT, mayroon ka bang alagad? Kalitan kayo ni ano? Machato. 10-20 tara, sabi ni Daniel Francisco. Ay, 20 nang dala ni Francisco. Kagabi 10 pa lang yan. Ngayon 20 na. 10 host. Ayun, makipagbalikan kayo kay Daniel sa kay Machato. Okay lang. 10. Go. Marami tag 10 dyan GBD. Kaso lang, matataasan na naman itong taon, di ba? Kasi 1 year, 1 year. Dan dikit 20 sa'yo. Malawar Daniel, sabi ni Jaren's Play. Kasi, alam mo, Biyahe ni Jojo Pak. Sukli na po, sabi ni Chichay. GPT 10. Ay, game tayo, sabi ni Machato. GPT Machato kayong dalawa 10 kayo ah. Kayo ng dalawa. Squat kasi rito. Wala siya. Ayun, dalawa kayong magano. GPT si Daniela, meron din. oo natin. Isa lang dyan, GPT. Si ano muna, unahin mo si Machato muna. Tapos si Daniela naman next mo. Nini Vlogs, wala ka bang ano? Wala ka bang alagad Nini Vlogs? Kayong dalawa din ano ni Daniela. Pobreng Ilonggo. Dan sabi ni Milay. Post naka-steady na city ko kay may bilhin lang. Sige Real, para salamat ah. Jarin spray tayo 20, sabi ni Daniela. Jarin, kayong dalawa ni Daniela. Jarins. May 20 si Daniela. GPT, saan ka na idol? Sabi ni Machato. GPT, silang dalawa na ni ano, ni Machato. Jarin spray, ikindawan Daniela. Ipal doon ako sa iyo si Jerry's vlog. Dati hindi kita nakapin, sabi ni Melay. Melay, baba mo ba yung Melay?
Yaris lang yung 20, sabi ni Daniel. Sige Daniela, sabi ni Janice Play. Milay, baba ang bahay mo, Milay. Pag hindi pa dikit sa'yo, Milay, ito, bigyan kitang 5 pa namin. Okay, baba ng bahay, Janice, sabi ni Daniela. GPT, ito ng bahay ko, sabi ni Machato. GPT, saan ka na GPT? Plus 5 ako sa iyo, Amila, Nibi, ah. Jarins, baba mo ng bahay, sabi ni Daniela. On the way na sa iyo, Daniela. 20, ha, sabi ni Jarins. Sana si GPT. May ligas ng pisa yung Mila. On the way na sa iyo, Jarins, sa 20. Nini vlog, dyan sabi ni Chechay. Chechay, 190 sa'yo, Dan, sabi ni Homeless. GPT, dyan dikit na ako sa'yo. Sabi ni JRS. GPT, saan ka na GPT? GPT 10, nagdikit na ako kay Machato host, 7 na lang. Machato, nagdikit na pala sa'yo si ano? GPT, baba ka ng ba mo GPT? Miray, dating dikit, sabi ni Real Par. Jojo available, 10. Thank you host sa pag-pin. Wala ka naman ang biyahe ni Japak. Hindi ako nakabigay sa iyo ng ano kasi dikit na ang ano dito. Chisay dan pasukli, sabi ni Tina Bell. No problem host, okay lang. Kaya biyahe ni Joe, Japo ka, pagka may pandikit ako sa iyo, inisin dito sa naka-live, marami. Kung magkita tayo sa Elis ni Ami Vlog TV, dikitan kita ulit. Baka sa sunod natin pagkita kung kay ka na. Dito kasi sa naka-live ko yung madami kong alagad. Daniela Francisco, dan ako sa iyo. Sabi ni Shore. Shore, antayin natin na si Daniela, nagdidikit pa siya. Nini vlog, pasok daw si Chechay. Pagkat mahal kita.
Okay lang naman kami. Pero, ano, may problema naman siyempre. Parang, hindi lang makilala yung... Host, mag-out muna ako. Huwag ko salamat sa iyo daw. Tikit na lang ako uli sa Elise. Sige Gerald, sa vlog nga salamat ha. Salamat sa pagbisita. Bukas ulit, kita tayo ulit bukas. Salamat ha, Jerry's Vlog. Daniela Francisco Dan sa Pasukli, sabi ni Tena. Pero sabi naman ni Imang sa akin, Ma, bakit di ko pahawak ko yung asawa ko? Nagdami ko ng anak. Sabi ko, oo nga, hindi mo ipapahawak, pero hindi mo alam ang sa isip ng tao na ano. Yun. Chichay Dan si Mila sa'yo. Sure, sukli na po, sabi ni Chichay. Kaya, mahirap. Ako, sabi nga nila, gusto mo ba, sumama ka. Sabi ko, kaya ako sumama ko. Pero, hindi ko pag ganun yung anak ko. Kasi, Ayun din, kinatakutan nila. hindi ko naman iniisip na anak ko lang. Yung mga anak niya. O okay. Mga anak ni Rafi, mapunta kay Imam. Okay, hindi naman nila po pabayaan kasi may kaya naman. O paano yung anak ko? Yun ang Yun din ang kinatakutan niya. yun din ang kinakatakutan ko. Kaya sabi ni Tito, Oh ma'am, nagulap siya ba? ayaw, huwag mo nang payagan. Oh ma'am, may jacket ka na Amar. Kasi si pinapusukay. Meron na bang giman sa'yo ma'am? Si may jacket na. Okay nga, Imam. Yun ang Pero, yun. kasi iba ang kanilang Oo, kasi sabi ko iba, magka-engineer ka mo kasi yun ang pinili mo. Pero yung yun, may naiisip na iba. Kasi hindi mo alam ang nasa puso niyan. Kasi may mga damage kayo eh. Siyempre, isipin. Ibig sabihin, pinagkasundo sila dati ng mga Nakaluwi na nga. Kasi last na. Saan yung pamilya nandun din sa pamilya na? Bakit mo ngayon ka na nakapasyal? Kaya mahirap, di ba? Mahirap nga yun. Mahirap sila sabi ko. Sabi ko, Imang, kung ikaw pupunta, okay na. Kahit hindi ka na kasama ng anak. Salamat Omar ha. Salamat sa patamsa. Pinapalabas nila na mag-attend lang naman sila ng Kasal naman sa kahit pa, kahit pa, kasi isa lang naman talaga yung natin. Ang akin lang naman talaga, yung anak ko, maayos. Kasi, siyempre, May point ka to. yun din pa kami nag-uusap ni Imang. Sinasabi niya rin na kasi iba yung... Sila po walang problema. Eh siya nagkameron ng problema. So, siyempre damay-damay na yan. Kaya mahirap. Tapos ito pa, nagpuntas yan kay Pati May, sinipa ng kapatid niya si Imam, nalago sa hangganan, hindi na po yan palakapos. Kapagdating ng araw. Dalawa palakap yan. Hindi nga pa niya naramdaman niya. Tapos parang ayaw pa nilang tanggapin na ano gusto nila malamig niya si Fatima. So siyempre, ang may Panginoon, hindi yan nalaglag. Kaya ang sabi ni Kiri, nasa si Kiri ang nakaalam ng apa. Ngayon, si Eva, sinirang kanin niya, pinagyapan niya. Uwi siya sa amin. Kasi mahal niya. Oo, ngayon, Mamahalan sila din. mamahalan sila. Tinanggap ko naman eh. Hindi mo na naman ako pinipili sa mga anak sa mga pangasawa ng anak ko. Kasi, kahit sino man siya, ano ba yung pagkakaiba? Wala naman pagbabago, wala pagkakaiba. Ba't tayo manimili? Hindi ba tayo magsasama? Naman. Eh, hindi ako namimili. Pero so ngayon na sinasabi nila magpapakasya sila, mayek naman ako, pero Uwi lang. uwi. Pero kahit na, ayaw ko talaga. Ay,
Baka naman nanay, Facebook ako. Mr. Olivaco, ano yung meron mo dyan? Una ako rin sigurado. Mila, balikan mo siya Diyos Gray, ha? Mila, wala na dan 20 si Daniela. Yan! Wait, dyan na po sa ako sa'yo kanina pa. Thank you, sabi ni Shaw. Salamat sa nagsukli. God bless, sabi ni Shaw. Saison, Miguel shoutout. Saison, Dorag. Umorder na po, pasukli, sabi ni JTV. Kulay ako dyan, bago kami. Kulay kanya namin. Ito, namin. Kaya anak ko meron ako. Just good vlog, danabi, sabi ni Ray Alpar. 20 barat palitan, sabi ni Daniela. Kaya nga sabi niya sa akin, Saison, si Daniela may 20. Tingyo din Pete, sabi ni Shaw. sabi ko, hindi ma, sabi ko, sabi niya sa akin. Saison, Jojo, si ano, G. Daniela may ano, Kasi sinira nila yung usapan. may 20. Sila nagkakaintindihan. Mechato, nagsukli ka na ba sa akin? Pero pa din ng bahay ko, sabi ni Inday Bisaya. Mechato, sabi ni Inday Bisaya, kung ganun pa rin ang bahay niya. Ganun yun muna yun, guys. Salamat, Machito. Jogi tayo, sabi ni Daniela. Ano? Real par, thank you, sabi ni Gray.
daw kay JCB guys, 7. Kung daw 20 Joy, sabi ni Daniel. Mayroon na siya pinasabi ko, hindi niya inaamin. Ilan tayo Daniela, sabi ni Joy. Saison daw Ragon, dan sa'yo, sabi ni Joy. Yung TV nila, yung isang taon lang, wala pa isang taon pa dito. Wala ano, kasi wala mo sa pinili. Kailangan Yung ganyan yung ano, yung Saison 7 lang kay GTV. kasi TV ba ba na? Kasi sila Bibili naman eh. Pero malaki din. 14 inches lang din. bibili ako. Ngayon, nabili naman Ako nila. ari, Ayan, ano kami ni ate mo, bibili ko ako ng halimbawa bibili ko naman yung malaman Bas. ay, Pera ka niya kalaki. bagoy. Isa rin niya daw. Saison si ano? Si Daniela Saison. Si 20 kayo. May 20 yan si Daniela. Kumain na. Gusto ko talaga, gusto ko matulog sa kaya Namiss ko to. Namiss ko to. Walang nagbago. Namiss ko to. sige lang mamaya. Tawagin Si niya. Divine, namiss mo. Ay, hindi ko. Wala naman si Divine. Bye. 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 Okay na 10 Will na. Diyan sabi ni JPT. Bye. Ah, sige. Ay, si Divine. Ah, sige. JPT patingin ng bahay. Makatulog ka na, makatulog ka na. Balikan ko na. Ito yung hanap balik. Balikan ko na. Saka naman kita makatulog. Hindi kita makatulog. Matulog ka sa tindahan. Ayan, dyan eh, oh. Oh, higa na. Oh, higa na, higa na. Oh, nakulay mo. Nakulay mo. Alam mo siya, akin mo si... Yung... Oh, Sino ako? Yuri. Jores, dito yung matutulog. Tawagin ko mamaya. Yan. Tulog na tayo. Ano ba yung trip pa? Ano?
Jason ba ano sabi ni JPT? Jason. Upload po muna ako ng premiere master. Sige, sige, Machado. Ngayon ba upload ba o play na ngayon? Ha? Okay. Ay, maraming ito sa gripo. Tubig kuya. Yung nga yelo doon. Yelo? Masa na masa. Yelo. Terminal, terminal. Bukas pa ho, sa idol. Oh, sige, sige, Machado. Bukas pa pala kala ko ngayon. Kaya supportan natin. Kakain ka muna tayo kuya. Ay, terminal lang. Terminal. 398 JPT sabi ni Jason. Direct terminal ito ba? JPT ganap po sa iyo, sabi ni Jess Crab Vlog. Yung araw ito ang binigyan. Oo, Sarap na kuya. sarap ang buhay. Jason, bahay mo para makasabay na ako, sabi ni JPT. Jason, baba ng bahay, Jason. Ano? Nagla-live siya kuya. Live. Para makasabay na kayo. Babae. Day on the way, sabi ni JPT. Ikaw ka na? Kain ka muna kuya. Ikaw ka? Hindi na? Matutulog ka na makakahapon. Sige, bukas na na. Taas na. Ano pagkain yan dyan kami? Hindi, meron dito pagkain kuya. Ay, pagka dito. Magpansit ka sa tayo. Kaumay, 10. Ayan, sa kaumay, 10. Kahit donut. CJ, thank you po, sabi ni Jess Gray. Tayo. Ako dito rin. Yan ang pangalan. Kalimutan ko. Yummy. Kami, Oh. kahit mahirap ako sa before, Oh. hindi ako Naku dahil hindi ako sa iyo. naulam. Hindi ako naulam. Ganyan. Sa ano, ini? Malawar channel, dan si Milay na kayo. Dito na kayo. Ano, nilagang ka, ano? Ma'am Mercy, big love, shout out, Ma'am Mercy, sa Wendy family. Hotel Boss, Pilipit pa. Pinapakuha na niya ng tubig. Lagay ng kalamansi. Tapos tirahin ko ng pinaka. Ano po, sarap-sarap? Sarap-sarap mo. Hindi ka talaga akin. Isay nga, sabi ni Isay, Ma, gusto ko yung ano, yung takwan. Big love, shout out din sa Ma'am Mercy, sa Wendy family. Di sila paguran, Sarap sa babo. nagarandan po sa iyo, madam, sabi ni Oma. Alam niya doon, no? Nangarit ko sa akin, Ma, wala kang bigala ka ng ano, takway. GPT dan Mel, sukli, sabi ni Mel. Kasi ano, magkulang pala, maraming ano, takway. Nangyari pa 8-7 ako idol, sabi ni Jeffrey, JH Cray. Big love, shout out po si sabi ni Kaoma. Ano, pwede sa Dan sa'yo, Jojo, si Daniela ng 20. Ang pinakalit mo kuya yata. Kaya tinatanggaso niya. Ito na ako kuya. Umalit na yan. Big love, shout out sa 13 million guys. Pero dala mo, may pira yan. Kahit isang sintado yung Ito pa yan. tinago ko lang dito kasi ano Sige na, okay na. Saison si Daniela, Saison, meron 20. Number si Daniela, may 20. 3982348 ka na, Saison, sabi mo. Ah, di ba? Nawakas tayo.
Wala tayong pera. Inaano ko lang kasi, importante. Malaga. Importante malaga. Season by idol, sabi ni JPD. Kala ko tayo JPD. Sabi mo, on the way na. Tapos na ako. GBT, tapos sa season sa GBT. Pabalik na lang. Kailan premiere mo season? GBT, balikan mo siya na si season. May lang idol lang din. Dikitan kita, sabi ni season ba ba ang bahay? May nakapin si season na GBT. Nakapin siya. I'm back, host. Pins 3. Salamat. Kumusta na, Pins? Omar. Dan si Chak Choks. K-Vlogs dan si ano, si Mila. 65 thumbs up to 70 week bill all. Season the sabi ni JPT. Dan sa nakapin vlogs. Season, balikan mo season si ano si Ray Alpar. Melanie, thank you po, sabi ni GSK. Season, balikan mo season si Rhea. Salamat sa isa. Melay babies plan, sabi ni Jack Jokes. Gaya na pong 20 sa'yo, sabi ni Daniela. Sino po ang balikan ko, sabi ni Season? May nakapin ay si ano si Real Par, Season. Si Real Par, Season. Yaris tayo 10, sabi ni Mercy. Banyo papapada, sabi ni Jarens Play. Number sila pag mong bahay mo. Sabay niyo na yung bahay kayo sa pag nagkaniaya kayo para makita na kung dikit kayo hindi. Chak Choks, 10 na tayo ni Prince. Chak Choks, sa 10 kayo ni Prince. Chak Choks. Jarens tayo 10. Mercy Sugandi Family Vlog. Dana po sa'yo, sabi ni GH Gray. Mang Mercy, pabalik na lang kay GH Gray. Real Par, Dana Sugli po, salamat Lord, sabi ni Season. Prince, bahay mo daw, sabi ni Chuck Jokes. Sige mo Mercy, wait pa ba ako, sabi ni Jarins. Salamat idol, Season, sabi ni Ray. Bahay mo Jack Chuck, sabi ni Prince 3. Bago ako makipagpalidanos, wait ko muna matapos yung balik ni GPTV para di magulo. Tama yung Season. Para makita natin kung pasok yung dikit niya o hindi. Kaya di ko makita bahay mo, sabi ni Mama.
Yes, Gray, bahay mo. Baba. Akin. Yung nakaraan, inipas mo. Tingnan mo. Yes, Gray, dan sa'yo si Mercy, sa ating family. Hello, host, thumbs up down, Tintin. Suasa, big love, shout out. Namimiss mo. Namimiss mo. Nandiyan ka na ako. Gawin na dyan rin, sabi ni Ma'am Mercy. Gawin na pa, Mercy. So, bigyan na ba ako? Sabi ni Lawrence. Graduate 20, sabi ni Daniela. Vince, ano, game na ba? Sabi ni Chuck Talks. Vince, pa-confirm nga kung game na kayo ni Chuck Talks. Meron pa akong 15, sabi ni Tintin. Guys, si Tintin may 15. Jerry's 1.5 ka, sabi ni Mercy. Daniela doon 10 sa'yo, salamat, sabi ni Jojoy. JJ kayong dalawa ni Tintin, so sa may 15 daw. Chucks, game na po, sabi ni Vince. Okay, baba ulit Ma'am Mercy, sabi ni Jarens. Ma'am Mercy, bahay mo raw, sabi ni Jarens, baba ulit. Sino available, sabi ni Tintin na 15. Idol Season, Dantik Idol, sabi ni GBT. Sampu guys kay GBT, isa po. Available na si GBT, 10 guys. Yan si tambay ko, sabi ni Ma'am Mercy Suganti, family. Del Jaren sabi ni Ma'am Mercy. Then 20 si Daniela guys. Tintin kayong dalawa ni Daniela, Tintin 20 kayo. 15 Daniela kayo ni Tintin. Daniela kayong dalawa ni Tintin na 15 kayo. Richard Vlog dan siya Mila Iniga. Madam Daniela tayo 10, sabi ni GBT. GBT kayong 10, sabi ni Daniela. Sabayan ko nila boys. Kapag na ako na host, ikot time. Sige, Jens TV, salamat taas sa suporta mo. Bukas punta ko sa inyo sa mga bukas. GBT yung daw 10, sabi ni Daniela. Welcome po ho, salamat din sa'yo. Salamat ha, Jens TV. Salamat talaga. Paano mo i-alam yun? Sino na ni Bago ko yun? Para sa nanay
Si Daniela sa isa meron niya ng 20. Noodles nga yan, sabi ni Natin ng gabi. Matapay sa pampawala. Pero may itlog. Pansit yan to kasi. Pansit yan kaya iyapak. Oh, may isang boss ka, may. GPT, boss, nagdidikit na ako kay Daniela. Daniela, nagdidikit na sa'yo si GPT, ah. Daniela, nagdidikit na si GPT. Yung GPT, andun na yun sa bahay mo, nagdidikit na yun. Sabi niya, rapi. Ram, sabi ko. Kaumay tayo, sabi ni Saison. Kaumay, kayo ni Saison, kaumay. Nanood na lang ako. Wala akong laban dyan. O nga ano eh, Ray. Bakit hindi ka gumawa Ray din ng kahit 10? Tayo na dyan kasi. Gusto mo 20? Sabi ni Saison. Kaumay, Saison daw. Tawag sa'yo ah. Kaso lang din napatay na. Christina Suasa, daan sa'yo si Milay. Christina, pabalik kay Milay. Jaris Pay, dan po sa'yo, sabi ni Jess Gray Vlog. Depende kung may tao. JC Cruz, hello tos, may kalap shot at JC Cruz. JC Cruz, may jacket ka na JC Cruz. Sino Jesse Cruz? May jacket ka na JC Cruz. Si JC Cruz kasi may isang papalitan kayo, JC Cruz. May lang si JC Cruz, mayroon. Ay, may, ay yun, kaumay. Janice del Sampo from 1.5 to 1.6. Baka 1.51. Garden ni Prince, James Vlog. Dennis Vlog, John Paul Pagsampo sa bahay mo sabi ni Prince. Pagod yun. 115 to 160 na Jenny Vlog sabi ni Garden Prince. Ayan. Jeros tayo 10 sabi ni Matty Sugando family. Kababa mo yung letter. Jeros sa round dalawa daw ni Mercy 10. Flying suit na lang. Mercy Del, silipin mo bahay ko ito sabi ni Jason Cruz. Mercy yung bahay ni Jason Cruz sa tingnan mo kung silipin mo muna. Dali ko siya sa mga ano niya, classmate niya sa mga exam niya. Kaya yan talaga, bagsak talaga yan. Dito pa rin ako. Ako nga, sabi ko, kaya ko maginawa ko lang yung Sarap. Del Mercy 10 sabi ni Jesse. Ay, yan, kuya. Kuya.
Ellen Cabanto may kalab yata. Binaliwala niya ko dahil sa'yo. Game ang Jesse. Rose sabi ni Ma'am Mercy. Mercy ano, deal ba? Owner, deal na kay Jesse Rose sa Ma'am Mercy. Chuck, dumikit ka na ba? Chuck, dumikit ka na ba na kay Pins? Chuck, Chucks. Ang dami na sa'yo, 7.1 ka. Mercy. Dan dikit 13, Ma'am Mercy, salamat, sabi ni Jarens. Chuck, Chucks, dumikit ka na ba kay, kay Pins? Madam Daniela, road to 500 na. Same tayo, ma'am, sabi ni Jeffrey. Tin ka, sabi ni Daniela. Sampu kayo, sabi ni Jarenso. Yung vlogs, dan sa si Melay, babalik na lang din yung vlogs. Ay may Jeros 11.9 ka ha, sabi ni Ma'am Mercy. Oh, Jerry. Kawan mo si Ma. Ano to? Oh, Jerry, si Ma mo. Ano to? Chak sang kaya daw sabi ni Prince. Surprise sa'yo niya. Chak sang kaya daw sabi ni Prince. Nawala ni Chak. Chak sabi ni Prince ang Canada. Dalawang case. Maribik. Sabi na, Matthew. Ay, Maribik, chakitang kita, Maribik. Dalawang kahon. Maribik, may jacket ka na. Jipit lang isang po, sabi ni Maribik. Sino ba yung nagdalawa? Maribik, may jacket ka na, Maribik. Maribik, baka mo raw sabi ni GPT. Kayo ay, ano, Welcome, Maribik. Welcome. nagbayad ako na. Wala kayo. Dalawang 10-15 tara, sabi ni Daniela. Bye, Maribik, game na sabi ni GPT. Busy pa, Noy. Sige lang, Noy. Ayan po, sabi ni Maribik. GPT na po sa iyo 10, sabi ni Daniela. Maribik, dating dikit. Sa akin yun. Host, ayan. Maribik, dating dikit daw, sabi ni GPT. Madam Daniel, doon na po 10, sabi ni GPT.
Sige, salamat JPT, sabi ni Maribel. Ang bagal nun eh. Ang bilis na eh. Wala na si Chuck Chucks, wala na kasi yung dumikit sa akin. Baka nalagas. Ewan ko lang. 400 plus ka na ma'am, sabi ni JPT. Parang hindi pa rin pinano ko, hindi pa ako baso eh. Saka yung ano. Ayaw. Saan po guys, sabi ni Joy Joy guys. Ah, Pag ayaw. Tara guys, sabi ni Daniela. 200 ang bilin, 20. Sabi ni JPT. Why? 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 Why no? Ako lang yun. Nagpunta tayo rito, masaya tayo ha. Ayaw ko pupunta rito. Kawayan daw. Kabayan dito ah. Mabagal. Pinatawag mo. Mabagal ang dating. Hindi yan. Ito ko yan kasi sabi niya ang kanta mabagal. Kaya, pinanalayan ko. Pwede ang yung ada pareho. Yung hello, hindi, si Lolo. Dulu wala na yung ipin. Pinagtagal ko naman ang kapunta.
Howard May, thanks po. Sabi ni Hart. Bicolano ata ito. Oh, maraming Bicolano dito, ano? Del Corpus, maraming mga Bicolano dito. Oh, si Ma'am Mercy doon ako sa kanya. Kaya masyadong natin siya pag natapos siya na sa BC Rosa. Baka nandikit pa siya. At doon sa iyo 10. Honey Pesto. Doon full pack sa iso sa bahay mo. Nalobat ako, sabi ni Chuck Chucks. Chuck Chucks, manahanap ka na yun. Chuck Chucks, naghahanap sa'yo, kapalitan mo kanina, Chuck Chucks. Ma'am Mercy, doon na sa'yo si Jairus, ha. Jairus ko sa mga kanina, Ma'am Mercy. Pasok ko na lang. Nakulong po talaga mga Uragon digdo, eh. Sabi ni Honey Pins. Ay, sa Honey Pins, Uragon din yan, eh. Bahay ninyo, sabi ni Ma'am Mercy. Jairus, baka bahay mo, Jairus, parang balikan. Doon ako 10 sa kanya, host. Nalobat kasi ako. Doon ako nako sa kanya. Siyensya na po. Ay, Chuck sa Dallas Chuck is kayo. Sino ba yung kapalit ng ganyan Chuck? Tara 15 heart. Sabi ni HK Lotlot. Support po, mention lang, balik agad, sabi ni Research Cyclista Vlog. Heart, aliga tayo. Saan po, sabi ni May. Si Pinsos. Si Pins na pala sa'yo si ano. Si Chuck daw kanina. Sabi ko, ay na, parang Hello Chuck, sabi ni Honey Pins. Pins, tapos na daw sa'yo kanina. Heart, dan ako sa'yo 10, sabi ni Daniela. SK Lotlot 10 tayo. Ito ang bahay ko, sabi ni Jairus. Mercy Segundo Family. Dan pasok ko, sabi ni Tina Bell. Salamat po. Kanina pa kita hinahanap, sabi ni Honey Pins. X-Nap Jairus, sabi ni Lotlot. Jairus, X na daw kayo ni Lotlot. Jason, don't sukli, hindi ako nagbakas, sabi ni Ma'am Mercy, Segundo Family. Ma'am Mercy, na po 30 na. Maraming salamat, Ma'am Mercy, sabi ni Jordan's Play. 10 pa available, sabi ni Honey. At aligagin ba 10? Mas maraming salamat sa iyo. Wala ka naman na Jordan's Play. Salamat din sa iyo, ma'am. May, sige, 10 tayo, sabi ni Heart. Okay na po ako, host. Sa naka-pin 10 banana. Sa ison, gano'n sa ison, Daniela? Ay, si ano pala, si Pins. Sa ison, gano'n sa si Pins daw. Viserus, sabi ni Honey Pins. Honey Pins, ito ang bahay ko, silipin mo, sabi ni Jairus. Main bahay mo, 10, sabi ni Chuck Chucks. Jairus, 10 tayo, sabi ni Honey Pins. Bahay mo, Honey Pins, sabi ni Jairus. Daniela, sige, suklan po kita. No, thanks, sabi ni Hart. Jairus, dan pa sukli, sabi ni Tina po. Mami Nits, dan po. Pikit sa'yo, sabi ni Queen Nicole Scorpus. Hart tayo, sabi ni Daniel.
On the way, honey, Prince Lee, sabi ni Jason, ni JC Ross. Kuya, gusto mo Chuck Chok sa saan po available, si Chuck Choks. Ha? Ayaw. May kanin. Tsaka ano? Jeros, buka po ulit ng bahay game na, sabi ni Honey Prince. Bukas na lang. May, wait lang ha, suklan ko lang si Madam Elsie Daniela, sabi niya. Andawin na po ako sa iyo, Heart, talaga. May, magsaglit daw mo na, suklan daw mo na ni Heart. Salamat kay Corpus, andawin na sabi ni Mami Lalits. Kung ano man nangyari sa amin, Salamat na kay Corpus, andawin na sa Mayla. ayun ang kasi Hindi mo na yan dali yan sa... after pass Kay Corpus, andawin na ako ha, sabi ni Mayla Nits. Kaya ang bless na, i-bless mo na lang sila para... Daniela, start na po, Madam ha. 405 sabi ni Heart. Sino pa dyan? May 10 15 sabi ni Daniela. May lanits dan pasukli sabi ni Tita Tina Bell. Salamat po sabi ni Kel Corpus. pag ikaw lang po meron na kayo Okay, Heart sabi ni Daniela. Nagdidikit ako honey. Prince sabi ni JC Ross. Saan pala ang bahay Kel please? Ayun sa taas sa bahay ni Kel. Mamilan sa Bakret ka. Binigay mo na yun. JC dan pasukli po si Tina Bell. Gusto pa yan ng Diyos dahil sa ikaw bibigay. Kasi ang blessing... Jerusalem po, sabi ni Chuck Choks. Iba naman blessing na darating sa'yo. Kailangan alam mo din. Ano yan sa inyo nag-graduate Huwag mo na bilangin daw ang wala. basta natin ginawa ko yun para sa kanila yan. Ngayon, bahala na. May lanits sa dan sa pasukli sabi ni Sila yan Tina. na sila. Season tayo 20 sabi ni Pag Daniela. hindi pala sila, yun ang bibigay. Iba. Iba naman ang Sila, ano bibigay? Iba naman Ang ang dapat para sa iyo. Iba naman tao. Kung ano meron sa iyo. Either sa anak pinapagaan, minsan ang blessing sa Kaya nga eh, iba o, ganito. Kasi may tatungkol sa alin din eh. Sa ako, sa alin. Iba sa anak. Kaya ngayon, sa Dolendo, may mga kapalalaki. Tulad sa inyo din yung Dolendo. Tina Bells ng kay Yuya Jason. TV pasukli sabi ni Kel. Kasi ang tinagunan sa iyo, kasi wala sila sa kalikasan eh. Daniela Francisco. Okay lang ko, sabay tusok sa premiere ko. Pag nilistart na po ako, sabi ni Saison de Oragon. Hindi muna ako magdikit kay Heart. Aliga host. May kadikitan pa pala siya. Sige, may huwag muna magdikit. Tapusin niya lang muna. Salita, mahirap judge Yes, na ang arwidyo at ano ang arwidyo mga wala sa sarili. Mamay na. Hindi mo rin masabi yun. Yan sa'yo, ngayon na po. 23 na po, sabi ni Ma'am Mercy. De Oragon 26, sabi ni Daniela. Margops, magalap na ta. Daniela, nakapi ng bahay ko, sabi ni Saison. Margops, may jacket ka na Margops. Bakit naman ng jacket mo? Dito sa side Ako ang dawi, 20, sabi ni Daniela. Third corpus dahil sa tuna. Margops, may galap siya ta. Kaya adoro nila ang dalaki. Magkasay tulog. Ibig sabihin, te, si mama te, si papa mo dati, nagpakasal, tapos nag-iwalay. Oo. Anong Kaya nga yung case? anong case, hindi sila pinipakasal sa ligtasan eh. Kaya hindi sila kasal. Welcome ko, Phil Corpus. Kasal sa Sino ba may 10, sabi ni Ma'am Mercy. Pero kung kasal na sila dito. Mas sagad ng premiere ko. Mas sagad ng premiere ko. May premiere ka ba? Anong oras ang premiere mo? Margops. kaya nagamit ko. 18 hours pa pala ito, Margops. Alaman ko ngayon, iba lang, hindi ko alam kung nagpakasal siya sa iba. Basta
Jeros ban sa pasukli po, sabi ni Tina. Sabihin, ang lahat ng pasulat galing Isa pa Daniela, diretso po, tusok sa premier. Salamat, sabi ni Cesar. So ngayon, lunes sila. Tapos tinanggap naman ko ni Papa. Tinanggap na papa nila. Kasi nailan Heart, salamat sa pahara. Si papa. Ay, mama. Ngayon, di ko naman alam yun eh. Kasi ako, Sino may 10 dyan, sabi ni Margot. ano, bago pa lang Dandikit Kel, sabi ni Mylan Edge. Margot, don't tap sa cellphone dating dikit, sabi ni Mercy. ngayon, yun ang agwat nila yan eh. Honey Prince sa 10-11 sa'yo, sabi ni Jeros. Madam na LTV done na po, pumapag now. 4:15, pacheck mo lang po. Thanks, sabi ni Hart. Sambot ba yan, sabi ni JC Ross, guys? Kaya na, isa pa, ang alam ko talaga ako, pinapangalan sa ligtasan. Ligtasan ako. Alam ko ba, pero sa ligtasan, ligtasan ako. Wala pala sa ligtasan ako. Guys, malapit na tayo mag-in, guys, ha? Ngayon, Hintay lang natin yung matapos yung nagpalitan, guys, ha? Mag-in na tayo, guys. Mahirap na itong matamahan tayo.
Kain ako guys, kumain ako. Dapat kinuha mo na lang lahat ng mga padala niya. Dapat yan ng 200 man lang. Wala nang huwag ka na yung 500. Di ba naman pa? Dapat ba niya na lang yung sasakyan mo? Marami may mga sasakyan na kayo. Lima lang kami lima lang kayo. Daanan dito ba? Inuwi ko tayo sa Pasko. Kasi lang, may mga ano, may mga sasakyan. Sabi ko kay Jerry, kaya pa nila ko ano sagot niya? Kuya. Kilo na mahal ko. Ayaw nga ni, yung anak ko lang, ako kasama, hindi ko kasama yun. Longganisa kabayan. Kira ko. Wala mag-ano. Yan. Tapos pag nag-inom yan, di ba sa bahay? Sino mag-alaga? Nangyari sila mag-alaga. Sino matay? Saka baka mamaya, may matay. Sino mag-alaga doon? Di ba walang mag-alaga? Walang kain-kain. Inom, walang kain-kain. Kaya pinauwihan ko sa Kaya pag hindi siya pinaipan doon. pinapadlak yung baka. Sino may auto si Jill? Hindi kasi nga mag-inom lang namin yung tubig. Kaya medyo lang siya mag-inom. Wala ka. Sabi niya, hindi pwedeng kasama si Mama. Mama na si At least dito siya, kahit inom siya, mamantayan. Saka may welcome naman yun. Kaya mo, isang taon lang naman yun. At saka saan naman nagaling din naman sa iyo. Kasi pauwi din niya magkano din na naman. Depende na lang pala si JP. Ano bang dito ni JP sa amin? Nasa Itaw-sa. Itaw-sa din. Kaya lang papunta dito. Hindi ako nga, makukuha na kayo ng dito. Magpawi lang. Si Jim. Kasi dati masayang may iwan-iwan pa kanina. May trabaho na mga Basta, ang sabi ko, kay JP, huwag na lang kaya ako. Kasi, papa ko na lang. ibigay mo na lang kaya sa akin yung pinapanagay ko. Ano sa mga anak ko? Kay Akala ko pala kabili na kayo ng TV. Kami nga siya ng TV. Di ba naglinis ako? Nabasa? Hindi naman, ayaw na niyo mag-ano. May boses pero ayaw na mag-picture. Di ba nahirap ka ba ng ano? Ano ka nabili na? Ngayon, tinatry namin ulit kasi nagano ng cord. Oo. Depende na sabi ko, galawin ko ulit para kung hindi, nagpapapagas. Kasi sila ko napapagas. Oo, nagpapapalit sila bago yan. May buntot pa to. Gusto ko talaga yung may buntot. Mas matibay yun. Tagal na yun. TV namin na yan. Tila pa yan sa kidney. Kina mo? Ilan taon na sa kidney ngayon? 15 years. Okay na. Diba? Tagal-tagal na. Buhay pa rin. Pero, hindi mo nga yun na magawa pa rin yan. Kasi wala na ganyan. Sa Pasko dito lang sabi ko kay Mama, hindi ko ako mag-New Year. Parang sabi, hindi kami mag-New Year doon. Sabi, kasi nung New Year, di ba doon tayo? Tapos na ganyan. Pwede naman mag-ganon na lang like for ng light. Tapos ilalabas yung duit yung bahay. Basta ako pa. Ngayon, tayo nga tayo. Tama na
Lunes. Tita, bukas wala akong pasok. Eh, di ba naman yan ang meeting? Babalik pa kami dito. Eh, pala. Kasi marami dito sa akin. Sinabi ko sa akin. Si Isay. Puro wala yan lang kay Mama Grabe. Si Jen lang lagi, tsaka Martin. Pag Jen lang na silang dalawa ni Jen. May naka-revenge na Martin. Si Jen kasi mga pero pag nagkaroon natin si Jen ng pamilya, hindi na rin niya masasabi. Ang sabi ko nga, okay lang kung mayaman ang pamilya na naasawa niya. Para sa kanya, ay ang iniiwan niya pa naman kung ano. Sabi ko kanina, okay kuya. Ano? Eh, si JP, walang problema kasi ang ganda ng mag-asawa. Pwede kayo. Kasi lalaki yan siya eh, no? Kasi siya mayamak ng lahat ng pera. Si Jen, huwag ka mag-alala kasi minsan, pag nag-aaral parang pamilya, sabi ko Jen, may pamilya na mag-asawa. Hindi mo kayang iwanin mo si Mama kung ganyan na. Siyempre, hindi naman kasi matanda na. Ako din, matanda na rin ako. Kaya na pinapangalan ko kay Kim, kay Matalan. Para mana, kumanap ka ng kaya ka, iwahay ka. Sekretary mo masaya. Kahit nag-asawa na kayo, hindi ka naman mahirap magbigay kayo sa Sekretary masaya, may jacket ka na po. nanay ko kasi pag nanis ko nagkatrabaho ako, sinabigyan ko pa rin kasi nga ako bigyan ka na magbuhay na sabi ko ba, ganun yung sinigas yung sarili mo. Kahit makinkim yun, yung time na nabuhay pa nanay ko, natanggal lang kasi yun na gamit sa'yo. Sabi ko mapasensya na minsan nanay ko, nakikinis ko eh. Kasi nga may anak buhay sila rin. Ano naman music live vlog. Nasaan ka na sabi ni Daniela? Music live, saan ka na daw? Hindi, ang tagabigay sa kanya, yung ate ko nasa ibang bansa. Sabi ni Daniela. Okay, yun naman yun. Pag nagpadala ate ko, okay, yun naman yun. Minsan, libo lang. Thanks to my work kasi ako pwede sa Tlong. Hindi kasi siyempre nung Nakapasyal ako niyan sa live mo. Sabi ni Mix Play. hindi naman sa pagsumbal. Bonski! May ganap siya to, Bonski. Magkakagaling naman ako maghingi ako. Siyempre, hindi naman ako hingi sa mga wala ka rin na ibigay. Walang panditin talaga na kailangan. Music live vlog, dan 20 sa'yo. Si Daniela. Saan ka na music? Tampok po tayo guys. Sa Rose, sabi ni Bonski. Daniela tayo. Ay, sabi ni Sarap ng buhay sa mga. Sige, bebe. Okay yun. Kasama pa kami yung kapatid ko sa Makati. Sa Sa hagdan sa basketball mo, sabi ni Dr. Alis na kita, Jason Rose, sabi ni Chris. Saan kang boy sa YT, wait. Sabi ni Daniel. Kasi nga, gusto na mama. Wait mo na si music love. Dalawa lang kayo dyan. Tawag na ni Mama. Hindi pumalit sa kinain ni Lolo. May na si Mama. May kagad na kunti pa. Ako kinain sa akin ni Lolo ngayon ah. Inubos naman yung sa akin ko. Wala na yan. Itong iliin mo isa-isa yan. Quality boys, may kalap yata. Pamilya ng anak ni Sibay. Huwag kang pupunta ron ha. Sino yan? Kilala mo ba yan? Salamat host. Walang ano man. Si Lola? Guys, hindi kita nyo nakapin guys. Hindi pang bahay niya. Pinigay ko dito. Ate, nasampungin niya ng ano. Ano pa po na dito? Ate. Ang ginawa namin. Sino ba yun? Ha? Yung si... 160 na lahat kinain ni Lolo. Hindi na
Kulang-kulang 200 na. Kaya ang bayad ko ngayon, 152 na lang. Ay, 652. Yung pangalan sana niya. Diyos yan. Hindi ayaw kanina eh. Pero ano sa akin yung nandun siya lang. Quality boys, bandikit sabi ni Kay. Magalit nila sa mga ko. Hindi, mag-isa rin mo. May susunod yan. Sa akin 150. Wala pag naging 799. Kita mo sa'yo, no? Huwag na yung Bonski. Dali mo ulit ng 20 ngayon. Graduate ka na ulit. Ganun talaga pag rutuan kay pahirapan muna kayo nyo. Bago kayo mag-graduate. Sarap ng buhay sa buhay sa game 10. 20 sa akin tayo ngayon. May pili ka doon natin. Ano sabi ni Kuya? Ikaw ang bigas ang ang pula na asukal. Sabi sa akin, ikaw ang donor na asukal. Yes, Max Bro nga. Same na basis, nag-4K. Ngayon guys, pagsubok sa atin yan ni Lolo. Next na ba kita? Pasili, sabi ni Vince. Kim Daniel pa yung tayo, sabi ni sarap ng buhay sa White. Sige, sino natutulog ng sa Sarap ng buhay sa White with po. Sarap ng buhay sa White with pagpo. Yung 10 po, ayun. Kung nilagay mo tayo sa 20 sabi ni sarap ng buhay sa. Ito nga ang Malinsky, spicy, baka may 10 ka pa dyan, sabi ni Mix po. Bolski game, sabi ni Pinslo. Check ni Mang Balinsky, spicy, pasilip ng bahay, sabi ni Mix Play. Hote na sa sarap buhay sa White ka, sabi ni Daniela 20. Yung game na kayo ni Daniela, sarap ng buhay sa White. Simula doon sa kalian. Ay, wala pa dito yan. Wala pa sa bisita. Dito yan yung araw. Tapos lipat sa bisita. Tapos bukas na. Sa bisita sila pala. Pero makikip pa rin ako. Eh, bakit may bahay sila doon? Mayroon. Ay, doon isa sa bisita. Umalis na yun? Oo. Kasi umalis lang sila dito. Di ba may ano sila doon? Ay, kasi Wala yung hindi ka Pinsto, sabi ni Bolski. ay, ibig sabihin, di ba? Hindi, dami na sila dito. Ah, may bahay, may lupa. Meron na rin sila na sila dyan. May tapos sa kabili sila ng lupa dito, dalawa. Ito, tsaka yun. Doon sa BCDA. Tapos sila dito. Tapos, alam niya ate mo ito. Yung dyan, sa baba na yun. Ano? Para kayo na lang pala na. Pinapaliwala nila yun. Tapos, sumalim sila dito. Ay, ano? Kay Diyos. Ano? Dito.
Dito wala kayo dito. Ay, ito makati pa to. Makati pa sa mga araw. Tapos, ito sa Raleigh. Kasi ito, daanan ko eh. Tapos, itong bahay niya, ang bahay niya, bahay ni Jojo dyan, pagkatugtog na. Bahay ni Jojo, ang pintuan ni Jojo, sa bahay ni Jojo. Doon. Di ba yung daanan ni Jojo, nasa gitna? Yung daanan ni Jojo, sa ano ni paring ano? Sino yun? Sino yung kumaring ko na ano? Yun ang ano, daanan ni Jojo. Tapos yung pagkakantay. Kakulay mo may kalap yan. Saka bahay ni Chris. Yun, bahay ni Chris, daanan. MK Cajeros, mix day. Bahay na namin yan, kasi yan pagkaalis na rin yung ano, kaya, ay, yan na. Mix, bahay mo daw mix. Ano ba ba? Mix free. Ano ba ang bahay mo mix? Tapos ito, ay anak. Yes, sila na lang. Tapos ito na sa amin na yun. Tapos, Anggi. Sila bahay nila. Anggi na yan. Di pa tutuloy niya ang bahay niya. Daanan nila. Daanan nila. Kay Chris. Tapos daanan nila. Dito daanan. Dito daanan ko. May basis siya. Chris, kay Chris. Tapos kung tapos kay Chris, may daanan pa rin. May daanan pa rin siya. Tapos, napunta kay Arlene. Maganon siya pa. Napunta kay Arlene. Kasi yung likod ko na yan, ito, ano yan? Ngayon, si Arlene na, wala ang daanan sila. Wala ang daanan yan. Napunta na doon. May daanan na doon. Hindi na sunog. Wala pa kayo swap host. Daanan na to. Mga chak-chuks. Daanan na to. 5 feet. Ito
Lucy, Miguel of yata. Okay. Kay Anglin. Ay, hindi sa Dapat akin. Lucy, medyahan ka na. Gamot kay Anglin. Kailangan niya kay Anglin. Welcome live. Baka may nagad ka dyan live. Welcome live. May ibang kursa. Yun hindi ko gaanan. Let's give them full book 11 banana pinagay ko sa'yo. 799. Rated. Kasi mo pa yung yan eh. Papaya. Tsaka medyo. Sabi siya, Salamat po sa inyo na nagpapatas po ako sa inyo. Patas po ako sa bahay ko. Wala kang tayo ng mabilis sa chat box. Okay, game quality boys. Sabi ni Bonski. Host, baka naman po play ulit. Sige, Jack Jokes. Magpang ulit. Tapos-tapunan na kami dyan. Ay, hindi mo na. Doon sa baba. Jack Jokes mo ulit, Jack Jokes. Kasi nagaling kami sa taas eh. Galing kami sa taas. Dito taas talaga to. Tapos napunta kami kay Chris, gano'n talaga ito. Napunta kami sa baba. Hindi ko na alam. Ano silang bahay dito. Buti kayo nakakuha. Alam mo ba, maraming pinipili sa akin. Alam mo kung bakit ayaw ko. Yung mga anak ko, mga tarantado yan. Ayaw mo paano yan. Ayaw mo paano yan. Ayaw mo paano yung anak ko. Kung tutusin may pira ko. Kasi, alam mo ba, may pira ko kasi kayo kaya na ko. Alam mo naman ang mga tao dito. May mga kaya ko kayo kaya ko. Magbila ako sa kayo. Jack Jokes ha. Hindi na ako kaya ko. Pati yung pagkain. Parang bakod na yun? Yes, yun. Yan ang binigay. Nagpita ko sa kabila. Nagulo kasi dalawang yan, sisa ni Marco. Yan ang best friend ko yan. Pero hindi kanila, hindi kanila inano. Inano? Inaalok na. Araw, kasi gusto nila magkaroon sila. Inaalok na ako nung araw. Pero paano ko? Ayaw kasi, ano, si ba yan? Pangalan nito. Nakaano na sa akin, pero hindi ako lang po ang bago kasi mga naglalami yan. Ayaw talaga ng magpaki ng mga anak niya. Kasi parang inisip mo pinipakita sa pulo. Ano na yan today? Sa tutok lang ni Jay. Gold box. Kaya ayaw talaga. Alam mo wala. Alam kami lang dito ng mga ano yung boxing. Boss na. Yung nagtitinda ng buko dyan, bakit mo pa? Yung nagtitinda ng buko dyan, lalo sa yung bagsak. Kaya nung nalaman ko, ang anak ko, kasi nung time sa Manalo, pinagsak niya 2 tao. Guys, mag-uwi na tayo guys. Yung mga pinagpalitan mo ba? Tapos, pinagkara ko. Nagkamay na lang siya. Kaya parang lumakas ka na. Yan ang sinabi niya nila dito. Una daw ito punta ko kasi marami ka na ng ano. Marami talaga. Pera siya. Marami talaga. Alam mo, sabi ko baka may points yun si Kuya. Si ate na may dalawa. Ayaw ko na pang ano ko yung mga anak. Kaya si JP, saka si Jay. Huwag lang kay Rapin. Kasi si Rapin, iba tayo niya talaga. Yung araw ko sa Manalo,
di na bumalik si music. Daniela. Di na bumalik si music, Daniela. Kaya na ko pa natin tingin bantayan. Ay, kayo muna nag-zero sa Daniela. Madaya ako, madaya na eh. Ano bang main guy? Ano si Padre Isang ba lang? Ay, kayo dalawa nag-zero sa Daniela. Nire-reject niya ang desisyon ng mga Sige, Ben. Salamat, Ben. Ito yung para matapos na Daniela. Maganda rin ako. Pagbigyan mo sila ng kalinawan sa kaisipan nila. Kasi yung mga bagay na yan, yung ng magulang namin, walang sila. Kasi ng pantay-pantay. Pero wala si mama dati tinabanggit na about dyan. Pagdating ng ikaw magkita. Ay, wala. Kasi hindi ko talaga pinasok yun.
dito na sinabi ka na gano'n. Hindi, ang alam kong sinabihan ng kanyan, si Antonio. Si Mama. Oo, si Mama. Pero ngayon, nung wala si Antonio, ang tinanong ngayon, nilagay si Loli. Kay Loli na ngayon. So, ayun yun. Pero alam mo, narinig mo yung tape. Nung nag-discrepancy naman nandun tayo, si Loli, ako, tapos nandun si Antonio, nandoon siya. Nakinig ka naman yung Panginoon. Saan nakatay? Hindi, nung nandun tayo lahat, nagpakasukan kami. Kay Loli nga. Sinabi ni Loli, kaya kayo dito pinatira. Kasi kayo muna, pansamantala mamamahala. Sabi niya. Wala yan sa ako. Wala ako nun. Ewan ko kung saan ka lang. Basta nagpapang sa lugar. Wala siguro ako nun. Kasi, kasi ngayon, hindi pa kailangan ng mga kapatid mo. Hindi ko alam yun. Ngayon, na kung ako ang tanongin mo at Ligaya, sabi niya, tanak-tanak pa, nandiyan pa yun ang... Sabi niya kasi, mga maliliit pang mga anak mo, kaya dito kayo pinalipat para ma-concern ang mga halaman, yung kagaya ng Kaya alangka. pagkakalam ko talaga nung araw, santo yung anak namin. Tapos nung wala pala ito santo yung naghanap ng panibago ng ano. Si Nuria nakalagay kasi si Nuria na yun. Nilisorbing kasi daw, So, wala kaya siya siya na doon. pangalan. Kung nag-survey, wala si Antonio. Kay Nuria na. Si Nuria, di wala naman pagkakamot dyan. Si Loli Pagkapuli. Yan ay sinabi nga ni Loli. Kaya nga parang lumabas, pinagkatiwala lang. Pero ate, sabi niya, huwag mo ang tingin. Kasi may mga kapatid ka pa. Lahat ng bagay yan. Kung sino ang nakapangalan dyan, yun ang pinagkatiwalaan. Kasi, hindi naman sa atin yan eh. Inana mo naman sa magulang. Inano mo yan sa magulang mo. Pero kung hindi pinaghirapan ng magulang mo dyan, so ngayon, ako alam ko talaga nung araw, siya ito, sabi nyo. Nung mandang huli, ang nakalagay pala si Luli. Kasi binago nga daw nila sa Kasi survey. binago kasi wala siya sa survey. Kaya nga sabi ko, kay Ligaya, nung time na nag-anuan ng mga saging, nagtanim man ng saging. Ang saging, para natanim na James, mag-love shout out, Jen. may 4,000 ka. May mga agriculture sila. Salamat din sa patamsak, James. Alam ko lang yun. Tapos, Ba't ngayon ka lang, James? bandang uli, bahala na kayo kung ano yung gusto nyo. Kung may saging, yung. Kaya may saging na. Sabi man yun man. Sabi ko kay Ligaya, Ligaya, hindi ka nagpaano ganito, ganito. Sabi mo, kasi dapat siya nakaupo doon. Alam niya kung sino nakapangalan. Kung sino nakapangalan doon, dapat mag-assist siya doon kay Loli. O Loli, meron itong nagaganap na ganito. Pumunta ka dito. Kasi kung hindi ka gagawa, gagawin ko. Pero sa amin yung bayan, sa pangalan mo lang. Diba? Oo, dapat na respeto siya. May respeto siya. Eh wala. Hindi kasi parang lumabas kasi na si ate na pinagkatiwala. Parang siya na ang may-ari, di ba? Siya na ang may sinulo niya. Sinulo niya. Dapat na nandoon ka, kayo magtandem. Yun ang ibig sabihin ni Yun ang ibig sabihin ni Antonio na sabihin ka ni Ate Ligay, ate, kung kailangan mo may pera, kayo naman mag-harvest itong harvest. Ano yung dapat? Kasi ganito yun. Kasi kailangan nyo rin. Ganito yun. Ligaya. Huwag ka magagawa ng ano kailangan meron yung participate. Machi, mag-love shout Kasi, out. pag nawaan tayo niyan, hindi lang ikaw mawawalan, lahat tayo mawawalan. Maawa ka naman sa walang nakakalam. Alam mo naman At saka lahat ng sa kapaligiran nyo to, alam nyo yun din, na caretakers na talaga sila. Alam mo naman, nakasikir lang tayo. Ang party na lang doon, kung salamat, kung mabigyan ng kalahati, di salamat, di salamat. Salamat, oo. Kaya kailangan yun. Yung one party, ibigay mo sa kanya. Kaya nga siya, huwag na ligaya eh. O ligaya. Kasi wala ka nga ng pagpupusoy ng mga kahoy bawal yan eh. Ano sabi niya? Dako, hindi mo mag-jacket ka na dako. Sabi ko, ay huwag naman, ay hindi naman
sabi niya, No, kasi nga alam mo, Ligaya, doon sa Santa Lucia, si Pio, ang tatay niya, namatay na lang. Kasi, yan. Kasi yung yan, pero yan, wala siya ng yung lupa na inailagaan niya, pagkakiyan na yung yan. Ngayon, namatay na si Kando, namatay na si Kando. Ngayon, siyempre may mapa niya, may pangalan. Ang pangalan niya, Silvestre. Ano lang pangalan eh? So ngayon, may mga, siyempre may mga ano, color, may mga color, ano sila dyan. Tanda yan kasi mga handa. Ayun, ito na. Paghatian niya. Ito si Silvestre, caretaker. Tapos si Silvestre, may nagsangla na hindi ba pinasangla ng may-ari. Kasi Silvestre, caretaker lang eh. Ngayon, anak niya, ang nagpatawag nito, di ba, ano ba, may pera ko. Ako na lang kukuha, papa. Si, ano yun, yung birbaran yan yun. Kinuha niya yung pamilya. Halaga ng kalimutan. Putra kasi, nabalawala yun. Nasiripan lang siya nang nagpuputol ng kahoy. kasi nga bawal Alam mong bawal yan. sa DNR. DNR ang patanggal. DNR ang patanggal kay Pio. Sila dyan. Ilan pa ka inubos? Ang tagal niya yan. Simula kay papa niya. Matanda na siya. Kinalabuan ng buo. Pero ang asin talaga, di ko Pio yun. Kasi ang karamihan ay may gawa. Ngayon, pinakinabangan niya lang yung baho. Kasi nga pinaasa. Purina po, pinakinabangan niya. Ngayon, yung napili na ng ano yung sa kabila, napili na. Pinibita na nila. So ngayon, yung may kahoy doon, pinaputol ng ano sa kabila. Ngayon, sa kanya pa rin nidirobi yun. O, di wala na siya ngayon. Ginawa niya ng butas. Kaya sabi kay Ligaya ito sinuha. Kasi isipin mo Ligaya, hindi lang yung sumuhulan. Puputol ka naman ngayon ng kahoy. Sino ba sabi kayo na itong taon? Ito lang. Paputol na si ate. Puputol lang siya. Kasi hindi na siya namumuli, hindi na daw mabuhay yung Ano niya yung ibenta niya? yung binibita. Oh. Ligaya, ayusin mo ha. Kasi hindi ka na nagbibigay ng parte doon. Wala naman. Ganun pa niya. Nagano siya. Hoy, Ligaya. Ubus na ang Wag kalbo. na wag mong baliwanan yan. Alam nila yun. Ako, dalawa na ang ano ko, na kuha ako ng pribas. Na kahoy lang, isang punong kahoy. Nadibanda pa niya. Naglibanda. O ngayon, yung para sa iyo, nawala. Hindi naman para sa iyo ini, para sa lahat ini, na kapatid mo, nawala. Sinabi mo sa kanya. Sinabi ko sa kanya. Anong sagot niya wala na? Parang kising-sira. Kasi nga, hindi siya nasubukan pa. Ewan ko dyan. Kasi dapat bawat putol may mga Ano yan ang boses niyo kayo? Sabi ko sa kanya, Natutulog na. ano meron dyan na, Ang mga boses niyo, ano nyo na, kaya na, may boses na. kung ano meron dyan, tulog na kayo. nakagising mo. Sabi mo, ay, ayun, sabi, ito, sabi niyo na naghirapan mo kasi para sila. Gumawa ka na medyo maganda. Sabi, tapos pwede, bawa. Kasi kahit natin pag nagano, once a year, dapat tatlong Na, wrapping. Kaso lang pwede siya i-ano, igaganon siya ng mga
30% na Kaya 70%. napili. Kung ngayon, hindi lang isang harvest ang ginawa ko. Nag-harvest ako. Ito, tatunda lang na sinusunod sa amin. Kunyari lang ka, sinulangan ka. Tatlong lang na. Ibig sabihin, yung simula na namatay si Papa, hindi siya nagbibigay. Kaya nga yun ang sinasabi ko. Baka sisingilin na. Kaya na kami, ilang buwan, ilang taon na kami Kasi nagbabalawala. Kaya ako, nangangamba ako. Wala na naman akong magalang. Kasi ako babae yan naman ako. Ang mga lalaki na nakikinig na ng kailangan sa akin. Kasi nga mga biglasan. Kasi pinlasan sila. Ako, binabalik ko yan. Tsaka lahat ng kapitbahay doon, Pero, pinagkirapan. Totoo siya, di ba? Ako unang-unang maghirapan. Kasi unang-una ako pinaghirapan. Kaya dapat sa ano, sa next ano tong bakasyon, harap-harap ang magkakapatid. Ano ang desisyon ng ano si Ate Flo? Kasi Para lahat maputulan na, tapos na yung kapatid. masakot na lang yan. Ligaya. Hindi lang si Ate Ligaya ang may desisyon. Ligaya, Lahat. kasi siya nagkinabang eh. Hindi, kompleto dapat yung nandun sa pusa. Mga nagsalita. Kasi siya nagkinabang. Ligaya, nag-harvest na lang yun. Magkano ka kaya? 2,000. Oo, 1,000. Bigay mo 1,000 sa kanya. Palagay mo ang pirma. Dapat every year may turnover. Medyo hindi ayos na. Alam niya ba nang tayo Maliwasay na. Oo, siguro. Malapit na kasi mamatay. Hindi, make sa caretaker niya doon. Kahit pa paano. Mayroon ka na. Kasi, harvest ka na ng ano. Ay, matanda na yung pinamay-ari din. Malapit. Harvest ka ng tili. Kasi, hindi importante yung ano nila. Ang importante na yan ay ang mark or firma. Oh, Mayura. Ayan yung pili na nakuha ko eh. Yan ang parte mo eh. Tuturorobet ko na yan sa'yo. Firma mo na. Manitira. Tsaka yung sa kumpra ko manitira. Ito yung sa aking manitira. Rin ko na yan sa'yo. Dala-dala ka kayo sa may-ari. Natuwa naman ako. Natuwa yung nangyari. Dapat ganun ang gagawin ni Ligaya. Kasi lahat ng anak niya, magkinabang doon. Diba? Kasi ako, kagaya na niya. Nagbutabot ko. May sabing na, ano, may sabing na, ano, 13 na. Yung kinuwait siguro ni Loli na saging. Eh, Loli na, Ryan pa, Antonio po ka na saging doon. Hindi matulog ng mga kapitbahay dyan. Binabot ka lang. Gusto nila magsigaw. Bawa na nagawa siya. Nagawa ko, diba? May mga sakit pa doon. Malikura. Kasi ang mahahaba yun. Pero lang. Pero iba siya, kakaiba siya. Basic lang ang kalaban siya. Masalamatan yun. Para every month may report ka doon. Hindi every quarter. Ay, hindi na may report yun sa amin. Guys, guys. Bayad yung